97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Alaala. Ito ang dahilan kung bakit tayo napapangiti at napapaiyak minsan. Dahil sa mga alaala. Marami tayong mga panahong gustong balikan. Minsan ang mga alaala rin ang dahilan kung bakit gusto na lang nating makalimot. Masaya o malungkot man ang alaala ay hindi natin maitatanggi na parte ito ng ating pagkatao. Hindi man tayo naging masaya sa ibang alaala, kailangan pa rin natin itong tanggapin dahil nakaukit na ito sa atin. Marami ang dumaang alaala sa atin na minsan o madalas. Naaalala na lang natin ang iba kapag may naaamoy, naririnig o nakikita tayo sa kasalukuyan na nangingiliti sa ating isipan daan para maibalik tayo sa nakaraan. May ibinahagi sa atin ang ating letter sender na si Celine. Kwento at alaala ito ng kanyang nakaraan. Hindi lang basta-bastang kwento sa kanyang nakaraan. Kwento ito ng kanyang unang pag-ibig. Ang unang pag-ibig niya na hindi nabigyan ng pagkakataon dati na maituloy papuntang forever. Muli niyang makakasalamuha ang kanyang unang pag-ibig. Ito na nga kaya ang pagkakataon para madugtungan ang mabilis na naudlot nilang pag-iibigan. Kaya bang pabalikin na mga alaala ng nakaraan ang pag-ibig na minsan ay tinakasan na siya? O sadyang pinabalik ang nakaraan para matauhan na siya sa kanyang kasalukuyan? Kilalanin natin sina Celine at ang kanyang first love sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Celine. 50 anyos na ako sa kasalukuyan. Gusto ko lang sanang ibahagi sa inyo ang nangyari sa amin ng first love kong si Diego. May 5 taon na ang nakakaraan. Lahat naman siguro tayo ay merong unang pag-ibig. Lahat naman siguro tayo ay may mga alaalang paulit-ulit nating binabalikan kapag naririnig o nakikita natin ang ating first love. 16 years old lamang ako noong naging boyfriend ko ang kaklase kong si Diego. Crush ko na siya, kinder pa lamang ako noon. Hindi ako nagkagusto sa iba. Naalala ko nga na bago matapos ang bawat school year ay gumagawa ko ng paraan para manakaw ang mga ID niya. Meron akong karton ng sapatos noon kung saan ko inilalagay lahat ng ninakaw kong ID niya. Hindi siya naghinala na ako ang kumukuha noon sa bag niya. Madalas ko yung tingnan kapag nakakaramdam ako ng lungkot pag hindi ko siya nakikita tuwing summer vacation namin. Madalas kasi siyang nagbabakasyon noon sa probinsya nila sa Cebu at bumabalik na lamang pag magsisimula na ang klase. Ang karton din ng sapatos na yon ang pinaglalagyan ko ng mga sulat ko para sa kanya na hindi ko naman pinalak ibigay kahit na minsan. Hindi ko na inaasahan pa na liligawan ako ni Diego. Madalas siyang napapaligiran dati ng mga babae na di habak na mas maganda sa akin. Hindi naman kasi ako pansinin noon sa school namin. Kaya tinanggap ko na lamang ang katotohanan na hanggang pangarap ko lamang siya. Kahit aminado akong gabi-gabi ko siyang pinagdarasal noon para maging asawa balang araw. Hindi ko alam pero biglang nakinig ang Diyos sa mga taimtim kong dasal at nangyari ang matagal kong pinangarap. Isang araw ay nagpakita ng interes sa akin si Diego. Inakala kong pinagpupustahan lang ako ng mga kaibigan niya dahil uso yon sa school namin. Pero hindi naman pala. Inamin niya sa akin na gusto niya ako noong nakapagtapos kami ng high school.
Halos malula ako noong inamin niya sa akin sa araw mismo ng graduation namin na gusto niya akong ligawan. Nagtaka ako kung bakit sa araw ng pagtatapos namin siya nag-decide na umamin. Sanagot niya ako at sinabing ang pagtatapos daw namin sa pag-aaral ang simula ng bagong kabanata ng buhay namin. At gusto niya raw noon na ako ang makasama niya sa pagbubukas ng bagong chapter ng buhay niya. Wala akong kasing saya nang inamin niya sa akin na matagal na siyang may gusto sa akin. Hindi lang daw niya ako nilapitan dahil ayaw niyang makasagabal sa pag-aaral ko. Alam kasi niyang importante ang pag-aaral ko dahil gusto ko maging valedictorian sa high school. Malaking tulong kasi yun noon, Papa Dudut, para makatungtong ako sa kolehiyo dahil hindi naman kami pinalad sa pera. Hinayaan niya akong mag-focus sa pag-aaral at nakontento na lamang na pinagmamasdan ako sa malayo. Inintay niyang makapagtapos ako ng pag-aaral bago nilapitan. Hindi ko na rin pinatagal pa ang panliligaw niya. Sinagot ko na siya pero nilihim pa rin namin yon. May mga ilan lamang na nakakaalam tulad na lamang ng bunsong kapatid ni Diego na si Netnet. Nangako kasi ako sa mga magulang ko na hindi muna makikipagrelasyon dahil kailangan kong unahin ang pag-aaral ko. Pumayag naman si Diego na ilihim muna namin yon. Nagawa naman naming patatagin ang aming relasyon sa loob ng 2 taon. Hanggang sa sumapit ang 3 taon ng relasyon namin. Doon na kami nagkaroon ng problema. Hindi nga nagpatuloy sa pag-aaral si Diego dahil kinailangan niyang makapagtrabaho kaagad. Sinama siya ng tiyuhin niya sa Cebu para doon mamasukan. Nagsulatan na lamang kami at paminsan-minsan ay nagtatawagan kapag may pera. Sa huling taon ng relasyon namin ay pinuntahan niya ako. Nagkita kami at napakasaya ko. Nag-celebrate pa kami ng 4th anniversary namin. Pero hindi ko inakalang yun na pala ang huling pagkikita namin. Hindi na siya muling nagparamdam pa. Dinamdam ko yon at kinasama ng loob dahil hindi man lang siya nakipaghiwalay sa akin ng personal. Bigla lamang siyang nawala at hindi na ako nagkaroon pa ng balita sa kanya. Nahirapan akong kalimutan siya dahil pinaikot ko sa kanya ang mundo ko. Hindi ko na maalala kung kailan ako noon totoong nakamove on sa kanya. Basta isang araw ay hindi ko na siya hinanap pa. Basta isang araw, hindi na masakit. Isang araw ay natanggap ko na lamang ang lahat at nakahanap muli ng pag-ibig sa katauhan ng aming kababatang si Ramon. Sa kanya ko ibinuhos lahat ng pag-ibig na sinayang ni Diego. Hindi ko na muling nakita pa si Diego ng ilang dekada. Hanggang isang araw makalipas ang mahigit 25 years. Nagpakita siyang muli sa akin, Papa Dudut. Nagbalik siyang muli sa aming lugar. Celine? Diego? Kumusta ka na? Ayos naman ako. Ikaw? Ang laki ng ginanda mo. Hindi kita nakilala. Baka ang ibig mong sabihin ang laki ng tinanda ko. Anong tinanda sinasabi mo? Mukha ka pa ring high school. Ang kinis pa rin ng balat mo. San banda makinis? Napakasinungaling nito. Pwede ba kitang ipasyal mamayang hapon? Ipasyal? Bakit? Di ba gusto mong laging namamasyal? Hindi mo naman ako kailangang ipasyal. Pumunta tayo ron sa bilian ng mga puto sa 2 kanto. Ililibre kita. Binayaran na kasi ni Nenet yung utang niya sa akin. Kasama mo na ulit bunsong kapatid mo? Hindi ba't… Hindi naman kami nagkaiwalay ni Nenet Ano bang sinasabi mo? Diego, naguguluhan ako Pwede ba kitang mayakap? Mayakap? Bakit? Hindi ka ba nananabik sa yakap ko? Diego, ano bang sinasabi mo? Huwag mong sabihing may tampo ka sa akin. Diego, sandali Pwede nga. kitang suyuin. Alam ko naman kung paano kita mapapatiklop. Hindi kita maintindihan. Ano bang nangyayari sa'yo? Ikaw nga tong di ko maintindihan
Ano bang nangyayari sa'yo? Diego! Dahil ba di ako nakasulat agad sa'yo? Sinabi ko naman na maraming pinapagawang trabaho ang tsuhin ko. Diego, ang tagal na nun. Ayun nga eh. Ang tagal na nun pero parang di mo pa rin ako mapatawad. Teka, ayos ka lang ba? Oo naman. Ikaw nga tong parang wala sa sarili eh. Baka talagang kulang ka lang sa yakap. Lika nga. Huwag mo ako yayakapin! Hindi ba't gustong gusto mo ang yakap ko? Lagi mong sinasabi yan sa akin. Ngayong bumalik na ako, kahit hanggang gabi, yayakapin kita. Diego, utang na loob, wag mo akong yayakapin. Nakakahiya sa mga nakakakita. Bakit mo naman ako ikakaya sa mga tao? Inobyo mo ako. Nobyo? Mukhang nagtatampo ka pa nga sa akin. Sabi ko naman sa'yo eh, isang yakap lang. Mawawala na lahat ng tampo mo. Halika dito para… Huwag mo akong hawakan! Sisigaw ako! Celine, hindi kita maintindihan. Bakit ka ba nagkakaganyan? Ikaw ang bakit ganyan? Ang tagal mo nawala, tapos gusto mo makipagyakapan sa akin? Ano bang problema mo? Alam ko matagal ako nawala dahil sa tsuhin ko. Matagal nang patay ang Ate tsuhin. Celine! Ate Celine! Nenet? Sabi ko na't lalapitan ka na naman ni Kuya Diego eh. Itong si Kuya talaga oh. Hindi na naman nakapagpigil. Nenet, ano ba nangyayari? Nenet, bunso, kailangan muna namin mag-usap ng ate Celine mo. Umasok ka muna sa bahay. Sabihin mo kay nanay na nagpapahangin lang ako. Naku, Kuya Diego, kailangan din naming mag-usap nitong nobya mo eh. Nobya? Nenet, ano bang… Ate Celine, may kailangan kang malaman kay Kuya Diego. Please, mag-usap tayo. Si Ninette ang bunso at nag-iisang kapatid ni Diego at 5 taon ang tanda namin ni Diego sa kanya. Naging close kami nung naging kami ng Kuya Diego niya. Isa siya sa ilang mga nakakaalam sa relasyon namin. Sinuportahan niya ang relasyon namin ni Diego kaya labis din siyang nasaktan nung time na iniwanan ako ni Diego nang walang paalam. Ilang beses kong kinulit noon si Ninette para sabihin sa akin kung bakit bigla na lamang hindi bumalik si Diego sa amin. Tinikom niya ang bibig niya bilang respeto sa kahilingan ni Diego. Hindi na kami nakapag-usap ni Ninette dahil nagtampo ako sa kanya. Nanirahan na rin siya sa Cebu nang legal na siyang makapagtrabaho. Nawalan ako ng balita sa kanya, Papa Dudut. Kasama noon si Ninette sa binaon ko sa limot. Hanggang isang araw nga sabay silang nagpakita sa akin ni Diego. Nagpakita sila sa akin na nagdulot ng gulo at kalituhan sa buhay ko. Pumasok na noon ang bahay si Diego sa utos ni Ninette. Hinilan naman ako ni Ninette para pumunta sa isang sulok para makapag-usap. Nalito at naguluhan ako sa mga nangyayari, lalo na yung inasta ni Diego noong nakita niya ako. Kinausap ako ni Ninette at doon sinabi sa akin ang lahat. Posible raw na may demensya si Diego at tanging naaalala ay ang tungkol sa naging relasyon namin dati. Sinabi rin ni Ninette na may problema na rin sa pag-iisip si Diego. Hindi lang yon ang nalaman ko, Papa Dudut. Sinabi rin ni Ninette na posibleng hindi na rin magtagal pa ang buhay ni Diego dahil meron siyang karamdaman na wala na ring lunas. Nakiusap sa akin si Ninette na kung pupwede isakyan ko na lamang ang mga sinasabi ni Diego. Nakiusap siyang magpanggap pa rin akong karelasyon si Diego dahil kapag nahaharap sa kasalukuyan si Diego, nagpapanik siya at naglalayas. May ilang beses din daw nagtangkang magpakamatay si Diego. Hindi pa kayang iproseso noon ng utak at katawan ni Diego ang kasalukuyan kaya hinayaan siya ni Ninette na mamuhay sa nakaraan. Hindi ko rin alam kung ano ang gagawin. Kaya naman kinausap ko ang asawa kong si Ramon para magpasaklolo. Ramon, nagbalik na si Diego. Babalik ka na ba sa kanya? Iiwan mo na ba ako? Ramon, Biro lang ang sinabi ko, Celine ha. Huwag mong totohanin. Ramon, ang komplikado ng sitwasyon. Teka nga, ano ba nangyari? Babalik ka ba kay Diego? Ano ba naman, Celine?
Hindi ako babalik sa kanya. Pero Pero ano? kailangan ko. Ha? Makikipagbalikan ka talaga sa kanya? Grabe naman pambabasto sa akin yan. Hindi lang sa pagkatao ko, pati sa relasyon na to. Magpapanggap lang akong babalik sa kanya. Nalalabuan ako. Ano ba nangyayari? Ang nangyari, nakita ko siya kanina habang naglalakad ako pa uwi rito. Tapos ano? Na-inlove ka na ulit? Patapusin mo muna kasi ako. Pasensya na. Kinakabahan kasi ako sa mga sinasabi mo eh. Wala akong balak iwan ka. Wala akong balak makipagbalikan sa kanya. Nakita ko siya kanina at parang wala siyang naaalala na nagkahiwalay na kami. Parang ang nakaraan namin kasalukuyan pa rin sa kanya. Teka nga. Naguguluhan ako. May sakit sa isip si Diego. Ang tanging naaalala lang niya ay yung naging relasyon namin dati. Lahat ng mga alaala niya umiikot lang sa mga taong nagkasama kami. Kaya ang gusto ko sanang mangyari, magpapanggap muna akong karelasyon niya. Huwag ka mag-alala, magpapanggap lang ako, hanggang dun lang. Sinabi niya yan sa'yo? Naniwala ka naman. Paano kung nagpapanggap lang siya para makuha ka niya sa akin? Hindi siya ang nagsabi sa akin. Yung bunso niyang kapatid. Si Nenet? Oo, at naniniwala ako sa kanya. Eh anong gusto mong gawin ngayon? Naaawa ako kay Diego eh. Marami siyang pinagdaan ng hindi maganda dati. Ilang beses siyang inabuso sa pinagtrabahuhan niya dati sa Cebu. At di mo naman kailangan saluhin yun para sa kanya. Hindi mo naman kasalanan yun eh. Hindi ko naman sinasabing sasaluhin ko ang nangyari sa kanya. Gusto ko lang pagaanin ang buhay niya, lalo na ang isipan niya. Gusto ko makatulong kahit sa maliit na paraan lang. Hindi maliit na bagay ang gagawin mo, Celine. Magpapanggap kang karelasyon niya. Paano naman ako? Kaya nga hihingi sana ako ng pangunawa mo. Alam kong mahirap para sa'yo tong gagawin Hindi ko. mo pwedeng ipaalam na lang sa kanya ang totoo? Hindi naman pwedeng habang buhay magpapanggap kang karelasyon niya. Hindi pwedeng habang buhay siyang mamuhay sa nakaraan. Ramon, hindi rin naman magtatagal ang pagpapanggap ko. Anong ibig mong sabihin? May taning na ang buhay ni Diego. Talaga? Hindi ko na alam kung anong sasabihin sa'yo, Celine. Gusto ko lang payagan mo kung gawin to. Ibalato na natin to sa kanya. Dapat nga hindi mo nagawin yan eh. Ipapaalala ko lang sa'yo Iniwan ka niya nang walang paalam nun. Habang buhay kong maaalala yan. Masasaktan ka lang sa ginagawa mo. Binubuksan mo lang ulit yung nakaraan mo na dapat matagal nang nakasara. Wala nang epekto si Diego sa akin ngayon. Hindi mo masasabi yan. Kapag nakasama mo na ulit siya, baka… Ikaw na ang mahal ko. Pero kailangan ko lang gawin to. Ibigay na natin to kay Diego. Hindi naging maganda ang buhay para sa kanya. Hayaan natin siyang maging masaya kahit sa mga huling sandali niya sa mundong to. Hindi naman natin kasalanan kung bakit siya nagkaganon eh. Bakit kailangan tayo magdusa? Bakit kailangan tayo magsakripisyo? Isipin mo na lang, ginagawa natin to dahil mabuti tayong tao. Baka ginagawa mo lang to dahil mahal mo pa rin yung Diego na yun Hindi ko na mahal si Diego, yun ang sigurado ako noon. Ilang beses kong kinumbinse si Ramon para pumayag siya sa plano namin ni Net. Natagalan pero pumayag din naman siya, Papa Dudut, dahil na-realize ni Ramon na kailangan ni Diego ng tulong at pangunawa. Natakot lang si Ramon dahil alam niyang malaki ang naging parte ni Diego sa buhay ko. Sinabi nga niya na paano ba raw niya mahihigitan ang unang taong nagpakilala sa akin sa pag-ibig. Kinumbinso ko naman siyang nakaraan na si Diego at wala nang dahilan para bumalik ako sa kanya. Hindi naman kaagad naniwala si Ramon sa akin. Malaki ang naging selos ng asawa ko kay Diego. Nasaksihan kasi niya kung paano ko minahal si Diego, Papa Dudut. Magkababata kami noon ni Ramon at dati pa lamang ay may gusto na siya sa akin pero nakatingin kasi ako madalas kay Diego. Kaya hindi ko pinansin si Ramon. Nagtiyaga at nakontento na lamang si Ramon na maging kaibigan ko. Noong time na iniwan ako ni Diego ay si Ramon ang nagtiyagang makinig sa mga malulungkot kong kwento. Siya ang umalalay sa akin noon habang paulit-ulit kong inaalala si Diego. Tinulungan ako ni Ramon para gumaan kahit papaano ang bigat na dinulot ni Diego sa akin. Hanggang isang araw ay inamin na ni Ramon na mahal niya ako.
Sinabi niya sa akin na gusto niyang makasama ako. Hindi ko noon alam kung ano ang sasabihin sa kanya dahil mahal ko pa rin si Diego. Kahit sabihin pang may 3 taon nang nakalipas noon mula nang iniwanan niya ako. Naawa ako kay Ramon kaya ko siya sinagot. Nahiya na rin ako sa kanya noon dahil siya nga yung lagi kong nilalapitan sa tuwing nabibigatan ako sa nararamdaman ko. Inaral ko kung paano kalimutan si Diego at inaral ko kung paano mamahalin si Ramon. Nagtagumpay naman akong gawin yung pareho. Nakalimutan ang nararamdaman ko kay Diego at minahal ko si Ramon. Sa loob ng ilang dekada ay nagpatuloy ako sa buhay kasama ang asawa kong si Ramon. Nakipagtulungan ako kay Ninette Papadudut at nilapitan ko siya para kausapin kung ano ba ang dapat gawin sa kondisyon ni Diego. Sinabi ko nga sa kanya na baka po pwede pang madaan sa pagpapagamot si Diego. Pero sinabi ni Ninette na hindi na rin daw uubra. Wala rin kasing pera noon sina Diego at Ninette kaya hindi nila makayanan kahit bumili ng gamot. Naawa naman ako at kahit gusto kong tumulong ay hindi ko magawa dahil parehas din kaming kapos sa pera. Kaya ang tanging na itulong ko na lamang ay ang magpanggap na maging karelasyon ni Diego. Pinalikan ko ang lahat ng alaalang meron kami at hindi yon maganda sa pakiramdam. May mga alaala kasi na nakasaling sa puso ko, lalo na noong time na iniwanan niya ako. Pinilit kong isara dati ang huling taon ng relasyon namin ni Diego pero kinailangan kong buksan yon muli para makatulong sa kanya. Hindi ko ipinakita kay Ninette na nasasaktan ako sa mga naaalala ko. Gusto ko lang naman noon na makatulong kay Diego, pero bakit ako yung sumasalo ng sakit? Noong sapat na ang alaalang meron ako ay pinuntahan ko na si Diego sa bahay nila ni Ninette. Noong nakapasok nga ako sa bahay nila ay parabang nakabalik ako sa nakaraan. Inayos ni Ninette ang bahay nila sa dating itsura. Pinagbasehan niya ang mga lumang larawan nila noong mga bata pa lamang sila. Nabilib ako sa ginawang effort ni Ninette para makatulong sa kanyang kuya Diego. Sinabi sa akin ni Ninette na hindi niya alam kung paano ipagpatuloy ang ginagawang pagpapanggap sa harapan ni Diego. Nahiya rin siya na kinailangan akong idamay sa sitwasyon nilang magkapatid. Naubusan na lang daw kasi si Ninette ng dahilan kung bakit hindi raw ako nakikita noon ni Diego. Lagi raw kasi akong hinahanap noon ni Diego at walang masabi si Ninette sa kanya. Nasa kalagitnaan kami ng pag-uusap noon ni Ninette nang lumabas mula sa kwarto niya si Diego. Nanlaki ang mga mata ni Diego na lumapit sa akin. Niyakap niya ako ng mahigpit. Hindi na ako pumalag noon at tinayaan siyang amuyin pa ang aking bunbunan. Noong nakontento na si Diego ay saka siya kumala sa pagkakayakap sa akin. Initian niya ako para ipakitang nananabig siyang makasama ako. Hindi ka na ba galit sa akin, Celine? Naku, hindi na ako galit. Sorry pala nung nakaraan ha. Tama ka nga. Nagtatampo lang talaga ako. Wala yon. Alam ko namang nagtatampo ka lang talaga. Sana kasi nagpalambing ka na lang sa akin. Mabuti na lang at pinakalma ako ni Ninette. Salamat, Ninette ha. Paborito mo pa rin talaga ang ate Celine mo, no? Aba, oo naman. Wala naman akong ibang gustong maging hipag kundi siya. Kasabwat niyo pa nga ako sa pagtatago ng relasyon niyo, di ba? Oo nga. Alam mo, Celine, laging sinasabi ni Ninette sa akin na pakasalan na raw kita. Kasi baka mapunta ka pa sa iba. Ang dami pa raw binata sa eskwela niyo na masigit sa akin. Natakot tuloy ako bigla. Hala, totoo ba yon, Ninette? Oo naman, Ate Celine. Sinabi ko nga kay kuya kapag nakapag-ipon na, pakasalan ka na bago ka pa mapunta sa iba. Wala naman akong balak mapunta sa iba. Kay Celine pa lang, masaya na ako. Kaya nga todo ipon ako nun sa Cebu eh. Wala rin naman akong ibang nakikitang makakasama ko kundi ikaw lang. Ate Celine, Kuya Diego, bibili lang ako ng soft drinks natin ha. Babalik ako agad. Magkwentuhan pa tayo. Sige,
Dagdagan mo ng kabayan ha. Paboritong tinapay yun ni Celine eh. Naaalala mo pa rin pala? Lagi mo ang sinasawsaw yun sa soft drinks na may yelo. Sige, mauna na ako. Ate Celine, ikaw na munang bahala kay Kuya Diego ha. Kumusta ka naman, mahal ko? Ayos lang naman. Ang tipid mo namang sumagot. Baka naman may tampo ka pa rin sa akin. Wala na, mahal ko. Hindi na ako nagtatampo. Medyo napagod lang kasi ako kanina. Napagod ka siguro sa pag-aaral mo, no? Oo. Sa pag-aaral. Ang dami kasing pinapagawa ng mga guro namin eh. Nakakapagod. Kumusta naman ang mga grado mo? Scholar ka pa rin ba ni Mayor? Hindi na. Ha? Bakit? Paano ang pag-aaral mo? Gagawan daw ng paraan ni nanay. Hayaan mo. Kapag bumalik ako sa Cebu sa susunod na buwan, padadalan kita ng pangmatrikula mo. Naku, wag na. Pumirmi ka na lang dito sa Maynila. Di ba nasabi sa'yo ni Nenet? Babalik ako sa Cebu sa susunod na buwan. Hinahanap ako ng tsuhin namin. Mayroon daw mas malaking trabaho na ibibigay sa akin sa Cebu pagbalik ko. Kaya kampante ako na makakatulong ako sa'yo sa pag-aaral mo. Hindi na kailangan. Ipunin mo na lang ang kikitain mo sa Cebu para makabili ka ng mga bagong pantalon. Di ba sabi mo sa akin dati gusto mo nang makapagsuot ng maong? Oo nga eh. Sa tagal ko sa Cebu, isang maong na pantalon pa lang ang nabibili ko. Lahat kasi napupunta kay nanay. Kaya nga kapag bumalik ka sa Cebu, unahin mo makabili ng mga pantalon mo. Iba't ibang klase ng pantalon ha. Para iba yung para sa pagsisimba, para sa pamamasyal, at syempre dapat iba yung pangpasko. Mas gusto ko mapunta ang pera ko sa pag-aaral mo. Alam kong pangarap mong maging maestra. Lagi mo nga yung kinikwento sa akin sa mga sulat mo eh. Diego, Lagi kong binibida sa mga katrabaho ko noon na magiging magaling kang maestra balang araw. salamat Diego. Kaya gawin mo ang lahat para makapagtapos ka sa kolehiyo. Suportado kita. Hindi mo kailangan maging scholar ni Mayor. Akong bahala sa'yo. Talaga ba? Kahit hindi ako makaipon para sa pagtanda ko, makita ko lang na makuha mo ang pangarap mo. Ayos na ako. Naiyak ako sa mga sinabi ni Diego sa akin. Hindi pa rin niya nakalimutan ang mga pangarap ko. Masakit sa akin na balikan yon dahil gusto ko na sanang kalimutan ang naging pangarap kong maging maestra o maging guro. Papadudot, natanggal ako bilang scholar ni Mayor dahil napabayaan ko ang mga grado ko. Napabayaan ko dahil sa huling taon ng pag-aaral ko ay saka naman ako iniwanan ni Diego. Nawalan ako ng direksyon sa buhay dahil sa lungkot na idinulot ng pagkawala ni Diego. Hindi ako pumapasok noon sa school dahil mas pinili kong tumambay sa mga paborito naming lugar para alalahanin ang masasayang sandali namin ni Diego. Ginamit ko rin ang perang baon ko para ipangtawag sa kanya. Hindi niya ako kinausap noon at tanging ang tiyuhin niya lamang ang humingi ng pasensya sa pag-iwas ni Diego sa akin. Papadudot, hindi ko na tinuloy pang mag-aral dahil nawala na ako ng gana lalo't wala na rin namang pag-asa na makapasa ako. Nagalit ang mga magulang ko sa ginawa ko pero wala silang nagawa para bumalik ako sa pag-aaral. Nagtrabaho na lamang ako bilang assistant ng isang kindergarten teacher para may pangtustos ako sa sarili ko. Hindi naging maganda ang epekto ng pagkaiwan sa akin ni Diego. Maraming bagay akong sinukuha noon lalo na ang pangarap ko. Sinukuhan ko na ring mabuhay noong naramdaman kong hindi na siya babalik pa sa akin. At dala ng sobrang lungkot ay nakunan ako, papadudot. Walang nakakaalam na nabuntis ako ni Diego sa huling beses na nagkasama kami. Binala kong sabihin yon sa kanya ng personal pero hindi na niya ako hinarap pa. Hindi nga niya sinagot ang mga tawag ko. Hindi nalaman ng magulang ko ang tungkol sa pagbubuntis ko dahil iniipit ko ang tiyan ko noon. Bukod pa doon ay umalis na rin ako sa poder ng magulang ko para tumira na malapit sa napasukan kong trabaho.
Hindi ko naalagaan ang pagbubuntis ko dahil masyado akong na-stress sa pakikipagbalikan kay Diego. Hindi ako nagpa-check up, hindi ako kumain noon ng masustansyang pagkain at hindi rin ako nakatulog ng maayos. Yun ang dahilan para bumigay ang sanggol na nasa sinapupunan ko. Naging doble tuloy ang sakit sa akin dahil nawala na nga si Diego. Nawala pa ang anak ko, Papa Dudut. Lahat ng mga alaalang ito ay nagbalik sa akin dahil sa nakipaglapit akong muli kay Diego. Hindi ko na noon alam kung kaya ko pa nga bang ipagpatuloy yon, lalo't ako ang nasasaktan sa mga nangyayari. Kanina ka pa rito sa labas ng bahay natin ah. Nagpapahangin lang. May electric fan naman tayo sa loob ng bahay. Mas malakas ang hangin nun. May problema ba, Celine? Ramon, gusto ko nang tumigil sa pagpapanggap kay Diego. Akala ko ba gusto mong makatulong sa kanya? Natutulungan ko nga siya pero paano naman ako? Sinong tutulong sa akin oras na kapitan ako ng lungkot? Pwede mo nang ihinto kung hindi mo na kaya. Sana ganun kadali. Nakukonsensya naman ako kung bigla ko na lang tong ihihinto. Parang iniwan ko siya sa Eric kung ganun. Ganun din naman ang ginawa niya sa'yo dati. Hindi naman porket ginawa niya sa akin, gagawin ko na rin sa kanya. Ikaw kung… Ramon! Hala, anong ginagawa ni Diego rito? Hindi ko alam. Celine, anong ginagawa mo rito sa bahay ni Ramon? Saka ikaw, Ramon. Kanina pa ako kumakaway pero di mo naman ako pinapansin. Pasensya na, Diego. Alam mo naman may kalabuan ang mga mata ko. Grade 3 pa lang tayo, malabo na ang mata mo. Kaya lagi kang pinapaupo sa harapan ng klase eh. Lagi ka tuloy nauutusan ni Ma'am Cruz na magbura ng blackboard. Ano palang ginagawa mo rito, Celine? Di mo agad nasagot yung tanong ko kanina. May pinapakuha si nanay na mga… Pinapakuha nung nanay ni Celine yung mga pinatahin nilang kortina kay inang ko. Ganun ba? Celine, sana pala sinabi mo sa akin na pupunta ka rin rito kay Ramon para nagsabay na tayo. Biglaan kasi yung utos ni nanay. Ikaw, bakit ka ba pumunta rito kina Ramon? Aayain ko sana siyang tumaya sa video karera dun sa kabilang kanto. May mga barya kasi ako rito eh. Naku, hindi ako pwede, Diego eh. Sabado kasi ngayon kaya… Sabado pala ngayon. Oo pala. Kailangan mo palang samahan sina inang at amang mo sa palengke, no? Oo eh. Kailangan kong samahan sina inang para bumili ng tela para sa mga in-order sa aming kortina. Sabi ko sa'yo, matalas pa rin ang isipan ko eh. Andito ba sila ngayon? Gusto ko sana silang kamustahin. Last year ko pa silang huling nakita eh. Inang! Amang! Naku, nahuli ka na. Kalalabas lang nila kanina. Nag-deliver sila ng kortina kina Kaiming. Naku, si Kaiming! Buti nabanggit mo siya. Bala kong bumili ng balisong sa kanya. Ireregalo ko kay Nenet para may pang-proteksyon siya kapag papasok sa eskwela. Samahan mo ako minsan kay Kaiming ha, Celine. Bibilan na rin kita ng sayo para magamit mo kung sakaling may bumastos sayo pagpapasok ka sa eskwela. Sige, ikaw ang bahala. Naalala ko pala bigla, Ramon. May pinapasuyo kasi si inang mo sa akin na danggit sa Cebu eh. Di ako nakabili. Nakakahiya tuloy. Hayaan mo na yun. Maiintindihan niya kung bakit di ka nakabili. Lagi kasi niyang pinapaalala sa akin sa tuwing umuwi ako rito sa Maynila. Lagi niya akong hinahawakan dito sa bandang siko ko para ipaalala sa akin yung danggit. Paborito kasi nila ang mga danggit sa almusal. Nabanggit nga rin niya yan sa akin. Sabi nga ni inang mo eh, dahil daw sa binibiling danggit ng amang mo dati, kaya naging sila. Paano ba yan, Celine? Danggit na lang ata ang bibilin ko sa'yo para tayo na ang magkatuluyan. Puro ka talaga biro, Diego. Hindi ako nagbibiro ah. Alam ni Ramon kung gaano ako kaseryoso sa'yo. Di ba Ramon? Di ba? Oo naman. Celine, mahal na mahal ka ni Diego. Alam ko yun. Alam na alam. Hindi lang ako ang nanumbalik ang sakit dahil sa pagkalimot ni Diego. Pati si Ramon ay nadamay na rin, Papa Dudut. Nahirapan si Ramon kapag pinag-uusapan noon ang mga magulang niya. Nagpanggap na okay lang si Ramon sa tuwing binabalik ni Diego ang mga alaala ng mga magulang niya.
Pinilit ng kalimutan ni Ramon ang nakaraan niya sa kanyang mga magulang dahil nag-iwan yon ng malaking peklat sa buhay niya. Matagal nang namatay ang mga magulang ni Ramon, Papa Dudut. 24 years old noon si Ramon nang pasukin ang bahay nila ng mga magnanakaw. Wala noon si Ramon dahil nasa trabaho siya. Stay in na cook si Ramon sa Cavite. 2 beses lang sa isang buwan kung makauwi siya sa magulang niya. Gabi nung pinasok ng mga magnanakaw ang bahay ni na Ramon. Nakatulog ang mga magulang niya habang nililimas ang mga gamit nila. Nagising ang amang ni Ramon nang may marinig siyang pagkalampag sa sala at doon ay naabutan niya ang mga magnanakaw. Nagmakaawa ang amang ni Ramon na huwag silang sasaktan. Nung una ay tumupad naman sa usapan ng mga magnanakaw. Hinayaan ang kanyang ama na kunin lahat ng kailangan nila, wag lamang silang sasaktan ni Inang. Pero nag-ibang lahat ng nagising ang inang ni Ramon. Nagpanik ang kanyang inang at sumigaw. Yan ang dahilan para pagsasaksakin ng mga magulang ni Ramon. Narinig yon ng ibang kapitbahay pero hindi sila nakialam sa takot na madamay. Noong narinig nilang wala na ang sigawan ay saka sila humingi ng tulong noon sa barangay. Pero huli na ang lahat dahil binawian na ng buhay ang mga magulang ni Ramon. Kung napaaga lang daw ang pagsaklolo ng mga kapitbahay noon ay baka nabuhay pa sila. Nahuli naman ang mga magnanakaw at inamin lahat ng mga nangyari. Kinabukasan lang nalaman ni Ramon ang masamang balita noong itinawag sa kanyang trabaho ang masamang balita. Agad na umuwi noon si Ramon at doon ay bumungad sa kanyang katotohanan na wala na ang mga magulang niya. Yon ang nakaraang ayaw na sanang balikan pa ni Ramon. Pero nagawang ungkatin yon ni Diego nang hindi sinasadya dahil sa kanyang kondisyon. Ilang beses ko nang gustong umatras noon sa pagpapanggap, Papa Dudut. Pero para bang hinihila pa rin ako pabalik kay Diego. Nasasaktan ako noon sa tuwing na ibabalik sa akin ang mga ala-ala naming dalawa. Pero hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit parang gusto ko pa rin noong pakinggan ang mga ala-alang nilalatag noon ni Diego sa akin. Dahil sa pagkakalapit naming dalawa ni Diego, nakaramdam ako ng takot na baka bumalik ang pagmamahal ko sa kanya. Gaano man ako ka-secured noon sa relasyon namin ni Ramon, ay kinakabahan pa rin ako sa tuwing hinahawakan ni Diego ang mga kamay ko. Nakaramdam ako ng takot na baka muli akong bumigay sa kanyang mga salita, Papa Dudut. May ilang beses na napatunayan kong delikado ang lumapit pa sa kanya dahil nagbabadyang magising ang pagmamahal ko sa kanya na matagal ko nang pinatulog. Tuwing hapon ay nagkikita kaming madalas ni Diego sa dati naming paaralan sa high school. Doon kasi kami madalas nagkikita noong kami pa lamang dalawa para walang makakita. Kaya pinagpatuloy ko yon para isipin ni Diego na kailangan pa rin naming ilihim ang relasyon namin. Nakukonsensya na rin ako noon, Papa Dudut. Alam kong deserve niya noon na malaman ang totoong nangyayari sa kanya pero natatakot kami sa magiging reaksyon niya oras na aminin namin sa kanya ang lahat. Madalas kaming tumatambay sa classroom namin noong 4th year high school kami. Nasira kasi ang pintuan kaya madali lamang makapasok doon. Laging nagdadala noon si Diego ng kikiam at palamig na merienda namin habang nakatambay. Marami siyang baong kwento noon at madalas iyong mga nangyari noong nag-aaral pa lamang kami. Madali ko namang nasasalo ang mga sinasabi niya dahil sariwa pa rin naman yon sa aking alaala. Hindi na ako halos magkasya sa upuan na to. Ang laki ng tinaba ko. Ako rin naman, hindi ka nag-iisa. Ikaw tumaba? Parang hindi naman. Ikaw hanggang ngayon hindi mo pa rin matanggal yung pagiging bolero mo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Nung high school nga tayo marami kang nabolang babae. Pinuri ko lang sila. Pero umasa sila na liligawan mo. Di ko na kasalanan yun.
Gusto ko lang purihin sila pero wala akong balak makipagrelasyon. Hindi ko nga sila niligawan eh. Bakit nga ulit? Alam mo naman kung bakit. Sinabi ko sa sarili ko na wala akong ibang liligawan kundi ikaw lang. Bola na naman yan. Ikaw lang naman talaga ang niligawan ko ah. Kahit tanong mo pa kay Ramon. O sige, naniniwala na ako. Celine, may aaminin pala ako sa'yo. Ano yon? Huwag kang magagalit ha. Kinakabahan naman ako. Ano ba yan? Naalala mo ba nung third year high school tayo? Di ba nawala yung Filipino notebook mo? Oo nga. Ang alam ko may humiram nun eh, tapos hindi na binalik sa akin. O nakalimutan lang ibalik. Hindi ko na alam. Mapapatawad mo ba ako kapag sinabi ko sa'yo na ako yung kumuha ng notebook mo? Talaga? Bakit hindi mo binalik? Ang tagal kong hinanap yun ah. Hindi ko binalik kasi di ko naman talaga iniram. Kinuha ko yun sa bag mo. Alam mo bang napagalitan ako ng teacher natin dahil doon? Wala akong maipakita nung mag-check na ng notebook. Pinahiya pa ako ng teacher natin kasi sinabi niya na nagrarason lang daw ako na nawala ko yung notebook ko. Sinabihan pa akong tamad. Kaya nga natakot na akong ibalik sa'yo eh. Kasi alam kong magagalit ka. Bakit kasi kinuha mo nang walang paalam? Sana sinabi mo sa akin. Hindi naman ako madamot. Nagpapahiram naman ako ng gamit ah. Nahihiya kasi ako sa'yo. Di kita malapitan kasi ewan ko ba. Kaya nung PE natin, kinuha ko yung notebook mo. Bakit mo nga kinuha? Ilang beses kasi kitang nakita na nagsusulat ng tularon sa notebook mong yun. Nakakatuwa. Nakita mo yun? Sa likod mo lang ako nakaupo, di ba? Kapag wala pa yung teacher natin, nagsusulat ka ron sa likuran ng notebook mo. May nabasa akong ginawa mong tula tungkol sa bulaklak ng lotus. Pwede mo bang ipaalala kung ano yung tulang nagawa ko ron? Di ko na maalala yung eksaktong mga nakasulat ha. Basta sabi mo, kahit masadlak man sa putikan, babangon ka pa rin maganda at walang bahid ng dumi. Basta parang ganun. Di ko na maalala eh. Naaalala ko na yan. Nakahiligan kong gumawa ng tula dati. Pero wala namang pumapansin. Gusto nila sa school na mag-excel lang ako sa math at science. Alam mo, sa totoo lang, yung notebook na yon ang nakakaalam ng gusto ko at iba kong kakayahan. Sorry kung ninakaw ko ha. Babalik ko rin naman sana eh. Gusto ko lang namang mabasa yung mga tula mo. Pakiramdam ko, dun kita makikilala ng maayos. Nagustuhan mo ba? Para sa akin, dapat mailagay sa libro mga tula mong yun. Magaling ka, Celine. Kaya nga nahulog ako sa'yo eh. Nasa na pala yung notebook kong yon? Dinala ko yun sa Cebu nung bakasyon. Paulit-ulit kong binabasa yung mga tula mo. Kapag naaalala kita, binubuklat ko yun. May aaminin din ako sa'yo. Ano yun? Ninakaw ko lahat ng mga ID mo nung nag-aaral pa lang tayo. Alam ko. Ha? Alam mo? Nagtataka ako kung bakit laging nawawala yung ID ko bago matapos yung school year. Parang sinasadya. Tapos nahuli kita nung grade 5 pa lang tayo. Bakit di mo sinabi? Kasi gusto kong ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo. Ewan ko pero nakakakilig eh. Nakakahiya naman. Ayos lang yun. Kaya nga lagi kong nilalagay sa harap ng bulsa ng bag ko yung ID ko. Para pagkatapos ng school year, madali mo yung makukuha. Sinasadya mo pala yun? Akala ko naman wala ka talagang pakialam. Para di ka na mahirapang magalungkat pa ng bag ko. Grabe naman. Mula nung nahuli kitang kinukuha ang ID ko, dun ko naisip na magandang kwento yun sa mga magiging anak natin. Bahala kong ikwento sa kanila na patay yung nanay nila sa akin. Mga anak? Ay, Celine, kaya mo bang tuparin yung pangarap ko? Papayag ka bang pakasalan ako? Papayag ka bang bumuo tayo ng pamilya? Diego, Pakasalan mo ako. Pangako ko sa'yo, gagawin ko ang lahat maging kontento ka lang sa piling ko. Diego. Celine, pakiusap. Hindi pwede. Sorry.
Nabigla ako sa proposal ni Diego. Hindi ko inakalang aabot kami sa ganung punto at napatakbo ako palayo sa eskwelahan namin. Hindi muna ako umuwi noon sa amin dahil alam kong pupuntahan ako noon ni Diego. Sumakay ako ng bus at wala na akong pakialam noon kung saan man ako dalhin. Umiyak ako sa loob ng bus noon, Papa Dudut. Wala na akong pakialam kung nakatingin sa akin ang mga ibang kasabayan ko. Inaalala ko yung eksenang nag-propose sa akin si Diego. Matagal kong pinangarap yon, Papa Dudut, at bata pa lamang ako noon ay lagi ko na yung ipinagdarasal. Nakailang sabit na ako ng sampagita sa batok ng mga santo sa bahay para mapagbigyan nila ako sa natatanging hiling ko, pero hindi yon nangyari. Iniwan ako ni Diego nang walang paalam kaya naging masakit sa akin na bitawan ang kahilingan kong yon. May mga oras noon na sinisisi ko ang Diyos dahil hindi niya ako pinagbigyan maging masaya sa piling ni Diego. Lalo na noong nakunan ako sa anak naming dalawa. Tinalikuran ko noon ang paniniwala ko sa konsepto ng pag-ibig kahit pa nga naging kami na ni Ramon. Papa Dudut, hindi kami kinasal ni Ramon. Totoo namang minahal ko siya pero dala ng takot sa nangyari sa amin ni Diego ay hindi na ako naniwala sa usapang kasal. Nagsama na lamang kami ni Ramon. Ilang beses ngang napahiya si Ramon sa tuwing nagpo-propose siya sa akin sa harapan ng maraming tao. Laging hindi ang nagiging sagot ko sa bawat tanong niya kung gusto ko ba siyang pakasalan. Ilang beses namin yung pinag-awayan. Sinabi niya na pakiramdam niya dahil mahal ko pa rin daw si Diego, pero hindi yon ang katotohanan. Masyado lamang ako nasaktan sa mga nangyari sa amin ni Diego kaya nawala na ako ng tiwala sa kasal. Hindi na rin kami nagkaanak pa ni Ramon dahil after kong makunan ay nagpa siya akong magpa-ligate. Hindi yun nalaman ni Ramon kaya nakukonsensya ako noon kapag umaasa siyang makakabuo kami. Hanggang isang araw ay tinanggap na lamang niya na hindi na siya magkakaroon pa ng tsansang maging ama, Papa Dudut. Masyado akong dinurog ng nangyari sa amin ni Diego. Nadamay pa si Ramon at nasasaktan ako doon. Mahal ko ang asawa kong si Ramon pero masyado lamang akong pinangibabawan ng galit at sakit kaya hindi ko yon mabuhos sa kanya ng todo. Celine, kanina pa ako nag-aalala sa'yo. Saan ka ba pumunta? Gabi na. Hindi ko alam kung saan ako nakarating. Basta sumakay lang ako ng bus tapos, ayun, hindi ko alam. Hindi mo sinagot ang mga tawag ko. Kala ko kung ano na nangyari sa'yo. Ayos lang ako. Kailangan ko lang makapag-isip-isip. Ano ba nangyari? Ilang beses dumaan dito si Diego. Hinahanap ka. Nagpapatulong na hanapin ka. Nag-propose si Diego sa akin kanina. Oh, tapos? Tumanggi ako. Na dapat lang naman. Hindi ko na alam yung mararamdaman ko, Ramon. Tana. Kanina, ang dami naming pinag-usapan tungkol sa nakaraan. Masaya namang alaala yung mga yon pero ang sakit ng balikan. Bakit ang sakit balikan? Bakit? Kasi minsan naging masaya ka sa mga alaalang yun. Kasi minsan hindi mo inakalang matatapos yun. Ramon, wala na akong dapat maramdaman para kay Diego eh. Dapat awa na lang, di ba? Yun naman ang usapan, di ba? Mahal mo pa rin ba siya? Hindi ko alam. Kailangan alamin mo. Ramon, Mahal kita. Ano man ang maging desisyon mo, basta tatandaan mo lang na mahal kita. Ramon. Halika rito. Yakapin mo ako. Nakakatakot ang nangyayari sa'yo. Baka sakaling makatulong kapag niyakap mo ako. Mahal na mahal kita, Ramon, pero... Anong ibig sabihin nito? Diego! Kulang na lang maghalikan kayong dalawa. Magpapaliwanag ako! Magpaliwanag ka talaga, Celine. Huwag mo siya sigawan! Bakit? Sino ka ba para utusan ako? Kaibigan ka lang namin ni Celine. Diego, pakiusap! Alam mo, Ramon, matagal ko nang alam na may gusto ka kay Celine. Hindi kita pagbabawalan doon.
Hindi kita sisisihin sa nararamdaman mo. Pero yung salisihan ako, hindi tama yon. Hindi mo alam ang sinasabi mo! Ramon, wag mo na siyang patulan. Sabihin mo nga sa akin, Celine. Kaya ba tumanggi kang pakasalan ako? Dahil ba to kay Ramon? Sabihin mo! Diego! Sabihin mo! Mahal kita, Celine. Wala akong ibang minahal kundi ikaw. Tiniis kong malayo sa'yo para mabigyan ka ng magandang buhay kasi alam ko kailangan mo yun. Diego! Sinakripisyo kong huwag kang makasama para lang makapag-ipon ako. Para sa'yo. Para sa atin. Para sa magiging pamilya natin. Tapos! Tama na, Diego! Halika! Doon tayo mag-usap! Huwag mo akong hawakan! Traitor ka, Ramon! Traitor ka, Celine! Kumalma ka, Diego! Parang awa mo na! Anong ginawa ko sa inyo? Bakit ginanito niyo ako? Anong mali ko? Anong ginawa ko? Diego! Mag-usap tayo! Parang awa mo na! Kumalma ka! Huwag mo akong hawakan! Malandi ka, Celine! Malandi ka! Mamatay ka na sana, Celine! Mamatay ka na! Bawiin mo lahat ang sinabi mo kay Celine! Kung ayaw mo mas padugoy ko bibig mo! Mamatay ka na rin, Ramon! Mamatay ka na! Bawiin mo lahat ang sinabi mo! Mamatay na kayong lahat! Inawat ko si Ramon sa pangbubugbog niya kay Diego. Noong kumalma na si Ramon, nakatakbo kaagad palayo si Diego. Hindi ko naman maiwan noon si Ramon kaya hindi ko nahabol si Diego. Inisip kong umuwi lang siya sa bahay nila pero nagpunta si Ninette sa bahay namin para alamin kung andun daw ba si Diego. Doon na kami nag-worry dahil hindi pala umuwi si Diego noon. Sinabi ko kay Ninette lahat ng mga nangyari, Papa Dudut. Inasahan kong magagalit siya at maunawaan ko naman yon pero napaiyak na lamang si Ninette habang pinapakinggan ang mga sinasabi ko. Naintindihan niya kung bakit ganon ang reaksyon ni Ramon sa ginawa ni Diego. Hiningi ko ng pasensya ang pananakit ni Ramon kay Diego pero sinabi ni Ninette na wala kaming kasalanan sa mga nangyari. Yun nga raw talagang magiging epekto dahil sa patuloy naming pagpapanggap. Naisip ni Ninette na sabihin na kay Diego ang katotohanan pero nagdadalawang isip siya dahil baka mas lalong mapasama ang kuya niya. Hinanap namin noong gabing yon si Diego. Nireport na rin namin sa barangay ang mga nangyari. Sinisi kami dahil sa mga ginawa naming pagtatakip. Pero hindi na lamang namin nilaban ang dahilan namin dahil wala namang totoong makakaunawa ng sitwasyon naming lahat. Hindi namin nakita si Diego, hindi ako nakatulog noon sa pag-aalala, Papa Dudut. Sinisisi ko ang sarili ko at sana'y pumayag na lamang ako noon sa inalok niyang kasal para hindi na kami umabot sa ganung punto. Kaso naisip ko na paano kung matuloy ang kasal na yon? Paano na lamang si Ramon? Papa Dudut, wala na akong ibang gustong makasama sa kasalukuyan kundi si Ramon. Pero sa tuwing naiisip kong kailangan ako ni Diego ay bigla akong naguguluhan. Nakahiga na ako noon sa kama nang nagpasya akong hanapin si Diego ng mag-isa. Dahan-dahan akong umalis sa kama at nang nasiguro kong hindi na ako napansin ni Ramon na bumangon ay saka ako nagbihis para lumabas na ng bahay. Hindi ko alam noon kung saan ako pupunta para mahanap si Diego. Kabado man ay ipinagpatuloy ko ang paglalakad kasabay ng pag-iisip kung saan ba pwedeng pumunta si Diego. Natakot ako dahil madaling araw na yon at halos wala ng tao sa paligid ko. Nilakasan ko ang loob ko para hanapin si Diego. Napadpad ako sa lumang paaralan namin. Sinubukan ko siyang tignan kung andun ba siya sa classroom namin pero wala. Inisip ko ulit kung saan ba siya madalas nagpupunta dati. Nagpunta ako sa bus terminal dahil dati kapag nai-stress na siya sa pamilya niya ay doon siya tumatambay. Sinabi niya na yung ingay ng mga busina ng mga bus at mga nagmamadaling tao ang nagbibigay ng kapayapaan sa kanya. Pero wala rin siya noon doon
Napagod na ako sa kakaikot noon, Papa Dudut, pero hindi ako sumuko. Naupo muna ako sa gilid ng bangketa para makapag-isip pa. Nanakit na ang ulo ko sa kakaisip. Nanakit din ang puso ko habang binabalikan ang mga lugar na posible niyang pinuntahan. Dahil ang bawat lugar na naiisip ko ay may parte pa rin ng alaala naming dalawa. Naiyak na lamang ako kasi ayoko na sanang balikan pa yon dahil masakit sa damdamin. Pero kailangan kong gawin para mahanap si Diego. Hanggang sa biglang pumasok sa isipan ko ang isang lugar na posibleng pinuntahan niya noon. Inayos ko ang sarili ko at pinunasan ang mga luha sa mga pisngi ko. Pumara ako ng taxi at nagpahatid sa lugar na alam kong andun siya. Nagpababa ako sa isang bakanting lote. Masukal na yun noon dahil pinamahaya ng mga damong ligaw na ilang dekada na. Malayo pa lang ako sa lote ay natanaw ko na ang taong hinahanap ko. Si Diego. Nakatalikod siya sa akin at nakaharap sa loteng yon. Ramdam ko noon ang nasa damdamin niya. Nagdalawang isip ako kung lalapitan ko na nga ba siya at handa na ba siyang malaman ang sagot sa mga tanong kung bakit bakante noon ang loteng yon. Huminga ako ng malalim at saka dahan-dahan ko siyang nilapitan. Hindi niya kaagad ako napansin na nasa likuran na niya ako. Nanginig ang kamay kong hinawakan ang balat niya. Doon pa lamang niya ako napansin, Papa Dudut. Basang-basa ang mukha niya noon dahil sa luha at pawis. Nanikip ang dibdib kong makita siya sa ganong sitwasyon. Naiyak na rin ako at napasabay siya sa pag-iyak ko. Alam ko noon na marami na siyang tanong sa isipan niya at hindi ako sigurado kung kaya ba niyang tanggapin ang mga isasagot ko. Niyakap ko siya ng ilang saglit bago siya umarap muli, Papa Dudut. Celine, ano na bang nangyayari? Diego! Pumunta ako rito para makita ang chapel. Pero bakit wala? Andito lang yun nung nakaraang buwan, di ba? Alam ko andito pa yun eh. Diego, mabuti pa umuwi na tayo. Bakit ang bilis nilang giniba yung chapel? Tapos, ang bilis na buhay ng mga damong ligaw. Bakit? Bakit ganun? Tsaka ko nasasabihin sa'yo kapag nakaalis na tayo rito. Hindi! Hindi! Ayoko! Diego! Bakit bakanting lote na lang to? Nasaan na yung chapel? Hindi ko alam. Bakit hindi mo alam? Nandito lang tayo nung nakaraang buwan, di ba? Naglakad pa tayo ng sabay papunta sa altar. Kasi nagpa-practice tayo ng lakad natin kapag kinasal na tayo, alam ko. Natatandaan ko. nakasuot ka pa ng pink na bestida. May bulaklak pa sa laylayan, di ba? Nakasuot ka rin ng puting t-shirt na regalo sa'yo ni Nenet nung birthday mo, nung mag-19 ka. Namitas pa ako ng santan para hawakan mo habang naglalakad tayo sa altar. Hinaluan mo pa nga ng dahon ng pandan at binalot pa sa Manila paper para magmukhang bouquet. Nasaan na yung chapel, Celine? Bakit nawala? Siguro kasi kailangan mawala na nun kasi masyado ng luma. Hindi na kasi ligtas na puntahan, na dalawin. Delikado na kapag pinasok pa ng mga tao. Kailangan mawala nun para mapalitan ng bago. Yung mas maganda, mas matibay, mas kaya makipaglaban sa panahon. Hindi. Mas maganda yung luma. Kasi marami nang nadinig na hiling at mga dasal yun. Marami nang tinupad ng mga pangako ang chapel na yun. Napatunayan na yun ng panahon. Alam ko, pero Nakita ng chapel na yun kung gaano kita kamahal. alam ko. Nangako ako sa chapel na yun, Celine. Nangako ako na kapag bumalik ulit ako rito mula sa Cebu, pakakasalan na kita. Kahit wala pa akong pera. Gusto kitang pakasalan.
Gusto kong mangako sa'yo na gagawin kong maayos ang buhay mo. Gusto kong tuparin yung pangako na yun. Halika na, Diego. Sa bahay na lang tayo mag-usap. Bakit kailangang mawala ng mga importante sa akin? Una, itong chapel. Tapos ikaw. Tayo. Bakit nawala yung tayo? Minsan siguro kasi kailangan may mawala para may makapagsimula. Ayokong magsimula sa iba. Gusto ko sa'yo lang. Celine, sa'yo lang. Hindi nating pwedeng ipilit yung hindi pwede. Ramdam ko naman na nagbago ka na, Celine. Mula nung umuwi ako rito, nanlamig ka na sa akin. Hindi ka na katulad nung dati. Hindi totoo yan. Marami lang talagang nangyari. Oo nga, marami nang nangyari. Di na ako nakahabol. Mabuti pa kayo ni Ramon. Gusto ko maintindihan mo lahat, Diego, pero mahirap. May mas mahirap pa ba sa kalagayan ko ngayon? Hinahanap ka na ni Nenet. Kanina pa siya nag-aalala sa'yo. Kahit si Nenet, alam kong may tinatago sa akin. Alam kong may nagbago pero hindi ko alam kung ano. Kailangan mo lang magpahinga. Napagod ka lang kanina at saka… Kaya mo bang mangako sa akin na sasabihin mo lahat kapag umuwi tayo? Oo naman. Susubukan ko. Gusto ko lang namang malaman yung totoo eh. Kahit gaano pa kasakit. Kahit mahirap. Di ba dapat malaman ko ang totoo? Di ba, Celine? Oo naman. Pero bakit parang natatakot kayong sabihin sa akin ang totoo? Diego, gusto kong sabihin sa'yo lahat, pero… Tama na, Celine. Sige, naiintindihan ko. Halika na. Okay. Celine, Bakit? nahihilo ako. Konting lakad na lang makakasakay na tayo. Diego! Diyos ko! Diego! Gumising ka! Parang awa mo na, Diego! Tulong! Diego! Diego, please! Gumising ka! Diego! Tulungan niyo kami! Tulong! Ilang minuto pa ang hinintay ko bago ako nakahingi ng tulong. Mabuti na lamang at may dumaang jeep sa lugar na yon. Tinulungan ako ng jeepney driver na buhatin si Diego. Inatid kami ng driver sa pinakamalapit na ospital. At habang nasa loob ng jeep ay hindi ako mapakali, Papa Dudut. Nanginginig ako dahil baka hindi na gumising pa si Diego. Panayang dasal ko noon, Papa Dudut. Natakot ako sa mga nangyayari noong nasa ospital na kami. Inasikaso nila agad si Diego at nakitawag ako sa ospital para makausap si Ramon. Nagmamadali akong pinuntahan ni Ramon, kasama niya noon si Ninette na walang tigil ang pag-iyak. Sinisi ko ang sarili ko dahil hindi ko natansya ang sitwasyon namin ni Diego. Sinabi kong lahat kina Ninette at Ramon ang mga nangyari. Pinaliwanag ko sa kanila na nagpanik si Diego dahil hindi niya nakita ang lumang chapel. Ilang dekada nang mula nang ginaba ang chapel na yon dahil sa sunog. Nangyari yon ilang buwan after akong iwan ni Diego. Hindi niya nabalitaan ang mga nangyari. Kaya laking gulat niya noong nakita niyang bakanteng lote na yon at napamahayan pa ng mga ligaw na damo. Hindi nakaganda sa kalagayan ni Diego ang nakita niya. Yun din ang sinabi sa amin ng doktor. Papadudod sa paglipas ng mga araw ay lumubahan na ang kalagayan ni Diego. Nalungkot si Diego ng sobra at yon ang isa sa mga dahilan kung bakit bumagsak na rin ang katawan niya. Hindi na siya pinagstay pa sa ospital at nakiusap ang kapatid ni Ninette na iuwi na lamang si Diego dahil hindi nila kayang magbayad. May pinirmahan na lang noon si Ninette at naiuwi na rin namin si Diego. Yun din naman ang pakiusap ni Diego dahil mas nalulungkot daw siya sa ospital.
Pansamantala ay tumira muna ako noon sa bahay ni Diego kasama si Ninette. Pinayagan naman ako ni Ramon dahil naawa na rin siya sa kalagayan ni Diego. Naramdaman na rin kasi namin noon na hindi na siya magtatagal pa sa mundo. Inalagaan ko si Diego sa abot ng makakaya ko. Hindi ko ipinakita sa kanya na nasasaktan ako sa kalagayan niya. Nahirapan ako papadudot dahil wala kaming magawa para maging maayos ang kondisyon niya. Wala kaming ibang nagawa kundi ang humingi ng tulong sa Diyos kahit na walang kasiguraduhan na papakinggan niya kami. Hindi mo naman kinain yung niluto ni Nenet. Hindi ko kasi gusto yung lasa. Shh! Huwag mong sabihin ha. Oo, atin-atin lang yun. Ang laki na ng eye bags mo. Kakapuyat. Dahil sa akin no, nakonsensya tuloy ako. Uy, hindi ah. Napupuyat kasi ako kakanood ng TV. May inaabangan kasi ako sa gabi na teleserye kaya… Celine, alam ko. Hindi ka umaalis sa tabi ko para mabantayan lang ako. Di ka natutulog kasi takot ka siguro na di na ako magising. Kailangan kitang alagaan. Hayaan mo na ako. Pero kailangan mo ring alagaan ang sarili mo. O sige, magpapahinga ako ng maayos basta dadamihan mo yung pagkain mo, ha? Basta hindi si Nenet yung magluluto. Celine, Hmm? napatawad mo na ba ako? Para saan? Sa pag-iwan sa'yo nun. Wala yun. Ayos lang naman kung hindi. Kasalanan ko naman. Hayaan mo na nga yun. Hindi mo alam kung ilang beses ako natuksong tawagan ka. Balikan ka. Pero hindi mo ginawa. Kasi naduwag ako. Parang di ko kayang harapin ka. Ayokong makitang galit ka sa akin. Ayokong maramdaman na namumuhi ka sa akin. Nasaktan ako noon, Diego. Oo, yun ang totoo. Pero ayoko nang mabuhay sa galit. Kaya pinatawad na kita. Kung di lang ako nagpasindak sa nanay mo, Anong ibig mong sabihin? huwag mong sasabihin sa kanya ha. Oo naman. Kinausap ako ng nanay mo. Pinuntahan niya ako rito sa bahay. Alam na pala nila ng tatay mo na may relasyon tayo. Nung pinuntahan ka ni nanay, inaway ka ba niya? Hindi naman. At kung aawahin man niya ako, ayos lang. Alam kong pinoprotektahan ka lang niya dahil nanay siya. Gusto lang niya yung makakabuti para sa'yo. Diego, anong sinabi sa'yo ni nanay? Pinapalayo niya ako sa'yo. Huling taon mo na kasi sa kolehiyo. Alam niyang makakasagabal kung nasa tabi mo ako. Hindi naman totoo yun eh. Ikaw pa nga tong naging inspirasyon ko para pagbutihin ko ang pag-aaral ko. Pero di kasi yung nakita ng nanay mo. Hindi ko alam na ganyan pala ang nangyari. Sana nalaman ko para… Gusto kong sabihin sa'yo yung totoo. Nalalayo ako kasi ayoko makasira sa pag-aaral mo. Ayoko sanang lumayo, Celine. Pero sa tuwing nagkukwento ka sa akin tungkol sa pangarap mong maging teacher, nadudurog ako. Paano kung ako pala yung hadlang sa pangarap mo? Bakit hindi mo ko pinaglaban? Kasi gusto kong ipaglaban mo yung pangarap mo. Ang unfair naman nun, Diego. Hindi mo man lang ako kinausap. Hindi mo man lang sinabi sa akin yung totoo. Akala ko ba importante na magsabi ng totoo? Yung totoo? Wala naman talagang may gustong malaman yung totoo. Yun ang totoo. Huwag mo akong paikutin. Nasaktan ako sa ginawa mo. Hindi mo ako binigyan ng tsansa na ipaglaban ka, na ipaglaban tayo. Hinayaan mo ako mag-isa. Halos mabaliw ako noon kakaisip kung saan ako nagkamali para iwan mo na lang ako ng ganun-ganun lang. Kaya nga nagsisisi ako eh. Kung alam mo lang kung ilang beses kong gustong hablutin yung telepono para kausapin ka sa tuwing tumatawag ka. Pero di ko magawa. Hinintay kita. Sumulat ako sa'yo araw-araw. Mas marami pa akong sinulat sa'yo kaysa sa sinulat ko sa mga notebook ko sa eskwela. Pinagsisihan kong iniwan kita sa ere. Nasira ang loob ko noon. Hindi ko na alam yung ginagawa ko. Para rin naman sa'yo yun. Para sa pangarap mo. Nawala yung pangarap ko mula nung iniwan mo ko.
Celine, Pinabayaan ko ang pag-aaral ko. Kasi alam mo kung ano yung totoo? Ikaw! Ikaw yung totoong pangarap ko! Ikaw yung matagal kong pinagdasal! Bata pa lang tayo, alam kong ikaw na yung gusto kong makasama sa pagtanda. Pero anong ginawa mo, Diego? Sinira mo ang pangarap kong yon! patawad Celine. Kaya nga ako bumalik ngayon. Kasi gusto ko, Wala ka nang babalikan, Diego! alam ko. Kaya lang naman ako bumalik para sabihin sa'yo lahat. Para maisara mo na yung libro nating dalawa. Kasi tapos na ako sa buhay mo, Celine. Alam ko yun. Ramdam ko yun. Hinihintay ko lang na sabihin mo sa akin yun kasi di ko kaya kung ako ang gagawa nun. Salamat. Sana napalaya mo na ako. Sana napalaya mo na tayo. Yun lang naman pala ang kailangan ko, ang makausap noon si Diego para maisara ko na ang lungkot sa puso ko. Sa naging pag-uusap namin yun ni Diego ay nalinawan na ako. Nasagot na ang mga tanong na matagal kong pinaikot sa utak ko. Naliwanagan na ako at handa na akong isara ang libro naming dalawa at pinatawad ko si Diego Papadudut. Nakaramdam siya ng ginhawa at kapayapaan nang makuha niya ang kapatawaran na matagal na niyang gustong makuha mula sa akin. Pareho pala kaming hindi pinatatahimik noon ng aming mga nakaraan. Nabigyan ng closure ang lahat sa pag-uusap naming yon. Niyakap ko siya sa huling pagkakataon at iniyak naming pareho lahat ng inipon namin sa puso namin ng ilang dekada. Nakalaya na rin kaming pareho sa wakas, Papa Dudut. Doon ko naramdaman na handa na ako magsimula ulit ng walang galit at kahit na anong pangamba sa puso ko. Makalipas lamang ang 2 linggo ay binawian na ng buhay si Diego. Baka sa kanyang mukha noon ang kapayapaan habang hinahatid namin siya sa kanyang huling hantungan. Papadudot, nagpakasal na rin kami ni Ramon. Walang kasing saya si Ramon nang inaya ko siyang magpakasal. Inamin ko na rin sa kanya ang ilang bagay na itinago ko ng matagal. Sinabi ko ang tungkol sa pagkawala ng anak namin ni Diego. Inamin ko rin sa kanya na hindi na kami pwedeng magkaanak dahil nagpa-ligate na ako. Tinanggap niya ang lahat ng yon. Naramdaman kong nalungkot siya dahil nawalan siya ng tsansa na magkaroon ng isang pamilya. Pero sinabi niya sa akin na ako ang pamilya niya. Sinabi niya na hindi naman kailangang may anak para mapatunayan lamang na pamilya kami. Sa ngayon ay lumipat na kami sa probinsya, Papa Dudut. Iniwan na namin ang naging buhay namin sa dati naming lugar. Hindi pa huli ang lahat para makapagsimula kami ulit. Kahit sabihin pang may edad na kami ay hindi pa rin kami nawala ng loob na magiging maganda ang bunga ng pagsisimula namin. Hindi pa huli ang lahat. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay, Celine. Lahat naman tayo ay naghahangad ng sagot sa mga tanong na iniwan sa atin ng mga taong parte ng ating nakaraan. Hindi masamang alamin ang mga sagot lalo't alam mong makakatulong yon sa pag-usad mo sa kasalukuyan. Masakit para sa ilan na hindi na nakakuha ng sagot o closure mula sa mga nangyari. Hindi nila tanggap sa kanilang nakaraan. Kung sakali mang pinagdamutan kayo ng panahon sa mga sagot ay sana'y makayanan nyo pa rin magpatuloy sa buhay. Huwag ninyong hayaang mahinto kayo sa iisang lugar dahil lang hindi kayo binigyan ng pagkakataon para malaman ang lahat. Minsan mas magandang hindi na lamang natin alam. Minsan kailangan lang nating magpatuloy at minsan ay kailangan lang nating tanggapin na tapos na ang lahat. Hanggang sa muli, ako po ang inyong Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig,
kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat ng alaala mahalaga. Lalo na kung kasama natin doon ang mga mahal natin sa buhay. Hindi matutumbasan yon ang kahit na anong halaga ng pera pag ating sinariwa. Ikaw, kabarangay, anong paborito mong alaala kasama ang mga mahal mo sa buhay? Dear Papa Dudut, para sa akin ay espesyal ang mga nanay. Biyaya sila galing sa langit. Sila yung mga anghel na pinadala ng Diyos para alagaan tayong mga anak. Yan po kasi yung eksaktong pagsasalarawan ko sa nanay Mirna ko. Pero bago ko po umpisahan ang istorya namin ay nais ko po munang bumati ng isang magandang tanghali sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories. Pati na rin po sa mga kapwa ko kabarangay na masugid ninyong taga-pakinig. Ang totoo, neto ko lang po na-discover ang programa ninyo. Yon ay noong minsan akong kumain ng tanghalian sa isang karinderya. Programa po ninyo ang umeere sa radyo nila. Simula noon ay nagustuhan ko na po ang mga tinatampok ninyong istorya kaya hinanap ko na kayo online. Ako po pala si Nolan, 32 years old at nagtatrabaho sa isang pribadong kumpanya dito sa Maynila. Masasabi ko na nasa maayos na estado na po ang buhay namin ngayon kumpara noong araw. Kung dati ay sumasala kami sa pagkain, ngayon po kahit papaano ay nabibili na namin ang mga pangangailangan namin. Minsan pag may sumobra, may panluho pa. Malaking bagay po sa akin na maiahon hindi lang ang sarili ko sa kahirapan kundi kasama na rin ang aking pamilya. Isang kahig isang tuka ganyan po kami noong araw, pero may trabaho naman ang tatay ko sa peryahan sa lugar namin, Papa Dudut. Kaya lang madalas ay hindi po sapat yung sweldo niya sa pangkain namin at ibang mga gastusin sa araw-araw. Panganay po ako sa 3 magkakapatid at mananahi ang nanay ko. Paminsan-minsan, labandera at planchadora pero madalas tumatao sa bahay namin. Sa kabila ng kahirapan namin, mataas po ang pangarap ni nanay at tatay sa aming magkakapatid, lalo na sa akin. Kaya nga sa abot ng makakaya nila ay ginagapang nila ang aming pag-aaral. Noong 10 taong gulang ako ay lagi kaming pinapasyal ni nanay sa peryahan tuwing gabi para puntahan si tatay. Nagbe-maintenance kasi siya doon ng mga rides at operator na rin. Kapag lumilipat po ng lugar, yung pinagtatrabahuhan ni tatay ay naiiwan kami nila nanay sa Maynila. Kaya kapag nasa malapit lang sila ay sinasamantala na namin yung pagkakataon na makasama at mabisita si tatay sa pinagtatrabahuhan niya. Para po sa akin, Papa Dudut ay wala nang gaganda sa peryahan. Mailaw, maingay, maraming tao at masaya lamang sa pakiramdam. Minsan kong hiniling na sana gano'n na lamang din ang buhay ko hanggang sa tumanda na ako, Papa Dudut. La, nasa na si nanay? Nay? Nay, nasaan ka po? Aray ko! Bakit niyo naman po ako binunggo?
naman. Pagpagin ko nga itong puwetan mo at ang dumi. Ba't ba kasi nakaupo ka sa lupa, anak? May pamunggo po kasi sa akin nung hinahanap ko kayo kaya napaupo ako sa lupa. Ay, ayos ka lang ba, ha? Opo, pero masakit po puwet ko. Ha? Tingin nga baka may sugat. Nay, wag na po. Sus! Ayaw mo lang makita ko eh. Siyempre po, malaki na ako. Matanda na po ako. Ay nako, medyo matangkad ka lang. Pero hindi ka pa matanda. 10 taong gulang ka pa lang, anak. Kahit na po. O siya, sige. Mukhang wala namang sugat kasi kung meron, abay sigurado mas malakas ang iyak mo dyan. Sobra naman po kayo, Nay. Biro lang, ikaw naman. O siya, halika, doon na tayo sa tabi. O ayan, dito muna tayo ha. Sigurado ka ba na ayos ka lang, anak? Opo, Nay. Yung mahalaga kasama ko na po kayo. Natakot talaga ako kanina nung bigla kayong nawala sa paningin ko. Akala ko po naiwan niyo na ako. Eh syempre hindi ako mawawala. Pero natakot din ako nung bumitaw ka sa akin kanina. Ikaw naman kasi. Sabi ko huwag kang aalis sa tabi ko. Saan ka ba nagpunta? May nakita po kasi akong laruan dun kaya nilapitan ko. Akala ko kasunod ko po kayo. Hindi na pala. Nasaan na po pala mga kapatid ko? Ando sa tatay mo. Iniwan ko muna kasi hinanap kita. Punta na tayo sa kanila. Halika na. Mamaya na po, Nay. Panoorin po muna natin yung Ferris wheel. Ha? Eh gusto mo bang sumakay dyan? Ayoko po. Ilang beses na ako nakasakay dyan eh. Ay, Nay! Tingnan niyo! Andun yung bata na nakabili ng laruan na nakita ko kanina. Ha? Saan? Hindi ko naman matanaw. Basta, ayun po! Ay naku, sumasakit na ang leg ko sa'yo. Swerte po nung bata kasi may bago siyang laruan. Kami po ba, Nay? Kailan kami magkakaroon ng bagong laruan? Naku anak, yan ang hindi ko masasabi. Kasi may kamahalan mga laruan dito eh. Tapos yung kita ng tatay mo rito sa peryahan, maliit lang. Sapat lang sa pangkain natin at pambayad sa mga gastusin sa bahay. Pero sa Pasko, kapag marami kayo na pamaskuhan, baka pwede kayong bumili ng bagong laruan. Matagal pa naman po yung Pasko, Nay. Tsaka iniipon po natin yun ang pamuskuhan namin para may pambili kaming gamit sa school sa pasukan, di ba? Eh oo nga, kaya nga sabi ko pag marami. Pag may sobra, yun yung pambili mo ng laruan. Sige po. Ay, pasensya ka na anak ha. Pasensya po saan? Kasi mahirap lang tayo. Kulang yung perang kinikita namin ng tatay ninyo. Kahit na pagsamahin pa namin ang sweldo naming dalawa, hindi pa rin sapat para maibili namin kayo ng mga gusto ninyo. Di niyo naman po kasalanan yun eh. Nagtatrabaho naman po kayo ni tatay. Oo nga pero kasi… Ayos lang po kahit di kami magkaroon ng bagong laruan sa ngayon. Pagdating naman po ng panahon, sigurado mabibili namin yun. Oo naman, basta magsisipag lang kayo sa pag-aaral para pag nakatapos kayo, pwede magkakaroon kayo ng maayos at magandang trabaho. Tapos kikita na kayo ng sapat o kaya sobra para sa pangangailangan ninyo. Tatandaan ko po yan para po ganahan ako mag-aral. Dapat lang. Kasi ginagawa namin ng tatay nyo yung makakaya namin para mapagtapos kayo. Kaunting tiis lang muna sa ngayon anak ha. Magiging mabuti rin sa atin ang kapalaran. Aasenso rin tayo at giginhawa rin yung buhay natin. Mangyayari po ba yun pagtanda namin? Abay oo naman. Pero sabi niyo hindi pa ako matanda. Ay oo kasi bata ka pa. Kung bata pa ako, gaano pa po katagal bago ako tumanda? Ha? Bakit mo naman natanong yan? Gusto ko na po kasi pabilisin yung mga araw para tumanda na ako at makapagtapos na ako ng pag-aaral. Makakapagtrabaho na rin ako. Tapos matutulungan ko na kayo nila tatay. Pag may pera na ako, pwede na ako bumili ng laruan para sa akin at sa mga kapatid ko. Matagal pa yun. Huwag kang magmadaling tumanda kasi ang pagtatrabaho, habang buhay naman natin gagawin yan. Baka pag lumaki ka, mas gustuhin mo na lang na bumalik sa pagkabata. Pag lumaki po ba ako, kasama ko pa rin kayo? Yun ang hindi ko alam. Kasi marami pa ang pwedeng mangyari anak eh. Pwedeng oo, kasama mo pa rin kami ng tatay mo. Pwede rin namang hindi na. Nay, ayoko pong mawala kayo.
Hindi ako mawawala. Kasama mo nga ako ngayon, di ba? Opo, kasi pag nawala kayo, hindi ko kakayanin. Naniniwala ako na kakayanin mo ano man ang mangyari, anak. Pero sa ngayon, wag na muna yun ang isipin mo. Kasama mo pa naman kami ng tatay mo eh. Ay, sandali. Alam ko may barya pa ako dito eh. Gusto mo bang bumili ng fishball? Ayun may nagtitinda. Ayoko po ng fishball, Nay. Gusto ko po scramble. Uy, sige. Wala man tayong pambili ng gusto mong laruan sa ngayon, pero meron naman akong pambili ng scramble. Halika na. Tara na po! Yay! Papadudod sa murang edad ko noon ay mulat na ako sa buhay na kinakaharap namin. Bilang bata ay masasabi ko na nandun yung inggit lalo na sa ibang mga kaedad ko na nabibili ng mga magulang nila yung mga bagay at pagkain na gustuhin nila. Pero hindi ko naman po pwedeng pilitin ang mga magulang namin na maglabas ng perang sapat lamang sa pangkain namin. O minsan ay kulang pa nga dahil sa iba't ibang pinagkakagastosan. Kaya nangako ako noon sa sarili ko na magsisikap akong makapag-aral. Palagi kasing sinasabi sa akin ni nanay na wala silang maipamama ng mga bagay sa amin kundi ang edukasyon. Nung una ay hindi ko yon maintindihan pero habang tumatagal ay unti-unti akong natututo sa paaralan. Tulad ng pagbabasa, pagsusulat at pagbibilang ay napatunayan ko na hindi ako magugulangan ng mga tao sa paglaki ko. Yun pala yung sandata na sinasabi ng mga magulang namin. Kung tatanungin niyo po ako kung sino ang mga taong hinahangaan ko, hindi artista sa TV o superhero sa mga pelikula ang isasagot ko. Mga magulang ko po, Papa Dudut. Malaki po ang respeto ko sa kanila kahit na hindi sila perpekto. Mahal na mahal ko po sina nanay at tatay pero espesyal po ang pagmamahal ko kay nanay. Siguro kasi lagi-lagi namin siyang kasakasama at nakikita ko talaga yung sakripisyo niya sa pamilya namin. Ginagawa niya yung makakaya niya para alagaan kaming magkakapatid kahit na makukulit kaming mga bata. Natatandaan ko pa nga na alalang-alala si nanay noong isang hapon ay umuwi ako galing sa pag-e-extra sa palengke na putok ang labi, duguan at maputik pa ang uniforme. Wala po, Nay. Nadulas lang ako kanina sa putikan. Ako nga ay huwag mong pinaglololoko. Alam ko nagsisinungaling ka. Tingnan mo nga yung sarili mo, Ang dumi-dumi ng uniforme mo. Gusot-gusot. Tapos yung mukha mo. Teka. Dugo ba yan? Dugo nga. May dugo yung labi mo. Gulo-gulo pa yung buhok mo. Ano ba kasing nangyari sa'yo, anak? Inaway po ako ng mga bata dun sa palengke kanina. Ha? Mga bata sa palengke? Sino yung mga yun? Nahihayaan na lang po natin sila. Ayos lang naman po ako. Aray ko. Yan ba yung ayos na sinasabi mo? Medyo masakit lang po tong suntok sa akin sa labi pero gagaling naman po to. Ay nga pala, Nay. May bibigay po ako sa inyo. Teka, kunin ko po Ito po Mga barya? Bakit marami kang barya, anak? Saan galing ito? Kita ko po yan sa pagtulong kay Mang Boy sa pagbubuhat ng paninday niyang sibuyas. Tapos, tinulungan ko rin po siya sa paghilan ng sako ng mga bawang na order niya. Kaya biniyaran po niya ako. May uwi rin po akong bawang at sibuyas. Binigay din sa akin ni Mang Boy. Bait niyo po, di ba? Andito po sa bag ko yung mga bawang at sibuyas, Nay. Kaya ka ba nasa palengke kasi nagtrabaho ka doon? Opo, pero pumasok po ako sa school, Nay, ha? Dumiretso lang po ako doon pag uwi ko. Pero bakit mo naman ginawa yun? Bakit ka nagpunta sa palengke para magtrabaho, anak? Gusto ko po kasing kumita ng pera para po may pandagdag tayo pambili ng bigas. Kaso nakita po ako ng mga bata doon. Inasar nila ako tapos inaway. Pero hindi naman po ako nagpatalo. Gumanti po ako ng suntok.
Mabuti na hindi ka nagpatalo, pero hindi mo na dapat ginawa yun. Mali po ba ako, Nay? Ay, halika nga. Linisin ko na nga muna yung sugat mo. Babasain ko lang itong bimpo na hawak ko. Umupo ka muna dito sa bangko, ha? Dito ka lang, huwag ka nga alis. Sige po. Asa na yung labi mo? Patingin nga yung sugat mo at papahiran ko ng bimpo. Aray ko, Nay! Dahan-dahan na nga ako eh. Tsaka sabi mo kanina ayos ka lang, di ba? Opo, pero masakit pa rin. Pero kaunti lang po. Ay, nako. Mga barumbado yung mga bata dun sa palengke, nak eh. Dinig ko sa ibang mga nanay dito palaaway yung mga bata dun. Kaya nga nakikiusap ako sa'yo na huwag ka nang pumunta sa palengke kapag hindi mo ako kasama. Hindi mo naman kailangan magtrabaho pa doon kasi kaya naman namin kayong buhayin ng tatay niyo eh. Gusto ko lang naman po makatulong. O nandun na tayo. Pero kasi anak, tingnan mo ang nangyari sa'yo oh. Napahamak ka. Nay naman eh. Bilang nanay mo, katakot-takot na pag-aalala yung nararamdaman ko. Paano ko mapapanatag kung baka isang araw may kumatok na lang dito sa pinto ng bahay natin tapos sabihin na may masamang nangyari sa'yo? Kasi hindi natin masasabi. Baka sa susunod hindi lang ganyan ang abutin mo. Hindi po yun mangyayari kasi mag-iingat ako. Iiwasan ko po sila para hindi na nila ako mabugbog. Tsaka hindi naman po ako papatalo. Tinuruan po ako ni tatay kung paano manuntok. Ay nako, yan talagang tatay mo oh, kung ano-anong tinuturo sa'yo. Pero hindi naman po ako nanununtok basta-basta. Sabi ni tatay, gamitin ko lang daw po yung kamao ko kapag ginaaway ako o kaya may poprotektahan akong tao. Pag may umaway sa inyo, Nay, susuntukin ko po. Sino namang aaway sa akin? Hindi ko po alam. Basta nandito lang po ako. Ako po magbabantay sa inyo. Ay, salamat anak ha. Pero makinig kang mabuti sa nanay. Walang magandang maidudulot ang pakikipag-away. Kung kaya mong iwasan, abay iwasan mo. Nagkakaintindihan ba tayo? Nolan, anak. Magagalit ako. Sige. Opo, Nay. Naiintindihan ko po. Hindi ka na rin pupunta sa palengke pagkagaling mo sa school, ha? Diretso uwi ka na. Tulungan mo na lang ako rito sa mga gawaing bahay. Kesa andun ka't hindi ko alam yung nangyayari sa'yo. At huwag ka na rin kumontra dahil talagang papaluin kita. Sagot! Opo, Nay. Gusto ko pong tumulong kina nanay kaya ako umi-extra bilang kargador sa palengke na malapit sa amin, Papa Dudut. Hindi man malaki yung kita ko pero yung barya-baryang yon ay niyaambag ko kapag kulang ang pambili namin ng bigas. Saka kinagigiliwan po ako ng mga kakilala naming tindera at tindero doon dahil magalang at masipag akong bata. Kaya minsan ay binibigyan rin nila kami ng mga sobrang paninda nila, Papa Dudut. Halimbawa yung mga gulay na malapit ng mabulok, imbes na itapon ay inuuwi ko na lamang sa bahay namin. Ganon din sa mga prutas at mga tinapay na malapit ng ma-expired. Kaya lang ay tutol po sa ginagawa ko si nanay kasi raw imbes na sa palengke ako dumiretso para magtrabaho ay dapat ay umuwi na ako sa amin para tulungan ko siya sa mga gawaing bahay o di kaya ay gumawa na ako ng mga assignment namin. Ginagawa ko naman po yung mga assignment namin sa school pag uwi ko galing sa palengke. Kaso madalas na inaabot ako ng madaling araw kaya late na akong nakakatulog. Resulta, inaantok pa ako sa klase. Pero ang totoo, nag-iipon po talaga ako ng pera, Papa Dudut, kasi pangarap kong mabilhan si nanay ng cake sa birthday niya ng mga panahon na yon. Hindi naman mamahalin yung bang sa mga bakery lang. Kaso hindi ko na po yun nabili dahil isang araw ay nagkasakit si nanay. Simpleng ubot sipon at lagnat pero nag-alala po talaga kami ng husto kasi hindi siya makatayo sa higaan niya. Yung mga barya na hinuhulog ko sa alkansya ko ang ginamit namin para makabili si nanay ng murang gamot. Alala po ako noon, Papa Dudut, dahil ayokong may mangyaring kahit na anong masama.
sa pinakamamahal kong nanay ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, lumipas ang ilang araw. Gumaling na naman po si Nanay Papa Dudut at nagpatuloy ang buhay namin hanggang makatungtong ako sa high school. Nagtatrabaho pa rin sa peryahan si tatay at kapag nadidestino siya sa malayo ay hindi po siya kaagad nakakauwi sa amin. Ako na po ang nagsilbing tatay sa mga kapatid ko nang tumungtong ako ng 16 anyos. Wala namang kaso sa akin kasi mahal ko po ang pamilya ko. Nang time na yon ay huminto po ako sa pag-aaral para magtrabaho sa katayan ng mga baboy ng 2 taon. Pero nang sumunod na taon ay nagbalik eskwela ako para tuparin ang pangarap ni nanay na makapagtapos ako ng pag-aaral. Pero inabutan na ako ng 18 anyos ay nasa second year high school pa lamang ako. Doon na rin po nagsimulang dumalas ang pagkakasakit ni nanay. Lagi po siyang inuubo pero pinagsasawalang bahala lamang niya. Iinuman na lamang daw niya ng herbal medicine katulad ng oregano kaya nawawala naman pagkalipas ng ilang araw. Hindi po kasi namin siya kayang ipadoktor, Papa Dudut. Kulang yung pera namin at yung ipon ko ay nauubos dahil ginagamit ko sa mga projects namin sa eskwelahan. Doon ko na rin po kinukuha yung mga pambaong ko para hindi na nakadadagdag sa isipin ng mga magulang ko. Pero na mga panahon na yon, desidido ako na mabilhan ng cake si nanay sa kaarawan niya. Kaya naman namasukan po ako sa itika ng tiyuhin ko bilang pastol ng mga itig at tagalinis ng kulungan para madagdagan ang perang nakalaan pambili ko ng cake. Hindi nga nagtagal ay nakaipon ako ng sapat kaya sinorpresa ko si nanay noong sumapit ang espesyal na araw ng kapanganakan niya, Papa Dudut. Nolan anak, salamat dun sa binili mong cake ha. Wala pong anuman. Natikman niyo na po ba, Nay? Oo, masarap. Kilala ko po mismo yung nag-bake niyan dun sa panaderyang pinagbilan ko. Kinausap ko po siya nung nakaraang araw. Sabi ko sarapan niya yung gagawin niyang cake para sa birthday niyo. Ginawa mo yun? Opo, kasi special po tong araw na to eh. Humiling po ba kayo bago niyo hinipan yung kandila kanina? Oo naman. Gusto mo bang malaman? Pero Nay, sabi nila pag sinabi niyo raw po yung hiling niyo baka hindi raw po matupad. Hindi ako naniniwala doon. Hindi lang matutupad ang isang hiling pag hindi mo nilaki pa ng gawa para magkatotoo. Ano po ba yung hiling niyo, Nay? Sana makapagtapos kayo ng pag-aaral ng mga kapatid mo. Yun talaga yung pangarap namin sa inyo ng tatay niyo eh. Yun bang makita ko kayong umaakyat sa entablado para tanggapin yung mga diploma na simbolo ng pagtatapos ninyo. Katulad nung nasa elementarya ka pa at ngayon na nasa high school ka na. Kahit medyo huli na po ako na nakapag-aral ulit? Oo, buti nga naisipan mo pang ipagpatuloy yung pag-aaral mo eh. Sabi niyo nga po na ang hiling niyo para sa birthday niyo makapagtapos kami ng pag-aaral. At gusto niyo na makita kaming umakyat sa entablado kasi pangarap niyo yun. Gusto ko po natuparin yun, Nay. Gusto ko pong tuparin yun para sa inyo. Salamat anak ha. Napakaswerte ko na naging anak kita. Kasi mabait ka, matulungin, tsaka lagi mong iniisip ang kapakanan namin. Nolan, lagi mong tatandaan na ipinagmamalaki kita. Ano man ang mangyari, lagi kaming nandito ng tatay ninyo. Tatandaan ko po yan, Nay. Tsaka hindi lang naman po kayo ni tatay yung maswerte. Mas maswerte kami dahil kayo mga magulang namin. Tsaka ang swerte po talaga namin dahil kayo naging nanay namin. Hindi ka lang po masarap magluto, maganda ka pa po. Ay sus! Binola pa ako. Hindi po yun bola. Siya, sige. Dahil anak kita, naniniwala ako sa'yo. Naniwala po talaga kayo, Nay. Ay, teka nga pala Nolan. Matanong ko nga pala, nagtatrabaho ka pa rin ba dun sa itikan ni Kuya? Opo, Nay. Wala ba siyang ginagawang hindi maganda sa'yo? Wala naman po. Mabait po si Tito. Yung totoo. Di ba? Hindi tayo nagsisinungaling sa isa't isa. Ay,
Wala po talaga akong maitago sa inyo, Nay, no? Kilala ko kasi ang kuya ko. Masakit magsalita yun eh. Kaya nga nagtataka ako bakit doon ka pa rin namamasukan. Pwede naman sa iba na lang kung gusto mo talagang magtrabaho, anak. Umalis ka na lang doon. Ayoko kasi na pagsabihan ka niya ng hindi maganda. May sinasabi po siya pero hindi ko na lang po iniintindi. Ano bang sinasabi niya? Nay, wag niyo na lang po sigurong alamin. Nanay mo ako. Karapatan kong malaman yung tungkol sa bagay na yon. Wala rin naman po kayong magagawa kung malaman niyo eh. Tsaka kailangan ko po yung trabaho ko dun sa itikan ni Tito. Malaki po yung pasahod niya eh kumpara sa kung magkakargador ako sa palengke. Nakakaipon po ako ng pera kaya nga po nakabili ako ng cake para sa birthday niyo eh. Ay, kung hindi lang sana ganito ang buhay natin, hindi mo kakailanganin magtrabaho ng ganyan. Hindi mo kailangan tiisin yung masasakit na salita ni kuya. Basta sa akin, Nay, kung ano man po yung sinasabi niya, pumapasok sa isang tenga tapos lumalabas naman sa kabila. Hindi ko na lang po masyadong dinadamdam kahit minsan medyo masasakit na talaga. Ako na yung humihingi ng pasensya sa ugali ng kapatid ko, anak ha. Pero Nay, hindi naman tayo masamang tao eh. Hindi natin sila ginugulangan pero bakit ganun yung trato nila sa atin? Yun bang parang napipilitan silang tulungan tayo? Ay nako, hindi ko rin alam ang sagot dyan anak. Siguro ganun talaga. Nababago ng pera yung ugali ng tao. Pero meron namang mga pagbabago na para sa ikabubuti. Hindi naman palaging masama ang pagbabago. Hindi ko po kakalimutan yan, Nay. Kaya salamat sa pagtitiis at pagsasakripisyo mo para sa pamilya natin, anak. Sana balang araw, matupad mo yung mithiin mo sa buhay. At sana, patuloy kang pagpalain ng Diyos. Naniniwala po ako sa sinabing yon ni nanay dahil para sa akin ay makapangyarihan ang salita ng mga magulang. Kaya po umasa ako at nanalig na pagdating ng panahon ay matutupad ko ang mga pangarap ko. Isa na doon ay ang maiahon sa kahirapan ng aming pamilya. Papadudot, may 2 pa pong kapatid si nanay na masasabi kong sinuwerte sa buhay. Kumpara sa amin ay maayos po ang buhay nila gawa ng meron silang negosyo at trabaho na permanenteng pinagkukunan ng kita. Yung tsuhing kong panganay nila ay may itikan samantalang yung tiyahing ko naman na bunso nila ay nasa ibang bansa. Pero madamot po sila, Papa Dudut. Hindi ko po ito sinasabi para siraan sila pero sa murang edad ko noong 10 ay alam kong hindi bukal sa puso yung pagtulong nila sa amin. Na para bang pabigat kami sa buhay nila at hindi lang nila kami mahindian dahil kamag-anak nila kami. Kaya nga po, pinagtatrabahuhan ko yung perang binabayad sa akin ng tiyuhin ko sa itikan niya at pinagbubuti ko ang paggawa upang wala siyang masabing masama. Pero sa kabila ng lahat ay harap-harapan pa rin po akong iniinsulto at pinapahiya ng tiyuhin ko, Papa Dudut. Madalas niyang sabihin sa akin na wala akong mararating at matutulad lamang ako kay nanay na maghihirap sa buhay dahil nag-asawa ng mahirap katulad ni tatay. Tiniis ko po yun at nagtrabaho doon ng 2 taon kasi malaki ang kinikita ko sa itikan niya kesa sa pagsa-sideline ko sa palengke at di hamak na mas permanente yung trabaho ko doon. Pero may isang beses po na ninakawan si Tito ng isa niyang trabahador at ang masahol pa ay sa akin niya yun ibinintang. Wala po kong kasalanan pero sabag ko nakita yung pera na nagkakahalaga ng 1,500. Kaya ako yung pinag-initan. Pinalayas po ako ni Tito sa itikan niya pero pinagulpi muna niya ako sa mga kasamahan ko. Para daw magtanda ako at hindi ko na ulitin yung ginawa ko. Hindi nga niya ako pinakulong pero siniraan naman niya ako at pinagsabihan ng mga masasakit na salita. Umuwi po ako sa bahay namin ng duguan at iika-ika sa naging dahilan para mataranta ng husto si nanay pagkakita niya sa akin. Saktong nandun din si tatay kaya 2 silang nag-alala sa naging kalagayan ko noon, Papa Dudut. Hindi ko akalain na gaganyanin ka ni kuya.
Pupuntahan ko siya sa bahay nila. Mag-uusap kami. Kung kailangan ko magpabarangay, gagawin ko. Nay, huminahon po kayo. Paano ako hihinahon? Sige nga. Bugbog sarado ka, Nolan. Kulang na nga lang malumpo ka, anak. Pero bakit ka ba pinabugbog ng tiyuhin mo, Nolan? May ginawa ka bang mali? Wala po, tay. Mukhang pinag-initan lang ako ng ibang trabador niya dun. May nagnakaw po kasi ng pera kay Tito tapos nakita po sa bag ko. Hindi mo naman ginawa yon, nak. Syempre hindi ko po gagawin yun, tay. Hindi po ako magnanakaw. May gusto po kasi magpaalis sa akin sa itikan ni Tito kaya siguro pinlano nilang gawin sa akin to. Sinadya nila para mapagbintangan ako. At paniwalang-paniwala naman si kuya na ninakaw mo yung pera. Ay, ganun na nga po, Nay. Nagpaliwanag po ako pero hindi niya po ako pinakinggan. Pinagsalitaan niya po muna ako ng hindi maganda bago niya ako pinagulpi. Tapos, pinalayas niya po ako sa itikan. Yung hindi ko maintindihan, bakit kailangan ka pa niyang ipabugbog? Para raw po magtanda ako. Yun na lang daw po kaysa ipakulong niya ako. Napaka-demonyo niya! Herman, samahan mo ako kina kuya. Kahit nakatatandang kapatid ko pa siya, hindi ko palalagpasin yung ginawa niya sa anak ko. Magkademandahan na kami, wala akong pakialam. Nay, wag na po. Anong wag na? Nakikita mo ba yung itsura mo? Putok yung uso mo, oh. May pasa ka sa magkabilang mata. May bukol ka pa. Naku naman, Nolan. Herman, kumuha ka doon ng yelo. May pinabili ako sa bunso natin. Dalian mo. Sige, teka lang. Nay, natatakot po ako sa pwedeng gawin ni Tito. Sabi niya po kasi kapag bumalik ako ron, ipapadampot niya na ako sa mga pulis Hayaan na lang po natin, Nay. Kaya wag na po kayong sumugod dun, baka madamay pa kayo. Oh, etong yelo. Nolan, lagay mo to dyan sa bukol mo. Salamat po, Tay. Akin na po. Ipapatong ko po dito sa bukol ko. Paano ko hahayaan? Tingnan mo nga yung itsura mo. Mirna, kumalma ka. Baka mamaya mapano ka. Ewan ko sa'yo, Herman. Para kang walang pakialam sa panganay mo. Nakikita mo ba yung itsura ni Nolan? Ayos lang po ako, Nay. Di naman po ako napuruhan Ipapahinga ko lang po to tapos gagaling rin po agad yung mga sugat ko. Makinig ka sa anak mo. Mamaya ikapahamak pa natin yung pagiging padalos-dalos mo. Magulang ako. Natural sa aking magkaganito kasi anak ko yung inagrabyado. Anak ko rin naman si Nolan At nagagalit din ako dun sa kuya mo dahil sa ginawa sa anak natin. Pero kung nakikinig ka sa panganay mo, maiintindihan mo na may dahilan kaya sinabi niyang hayaan na lang. Tama po si tatay, Nay. Hindi ko lang kasi maintindihan kung bakit kailangan kang ganunin ni kuya. Ikaw naman kasi anak. Sinabihan na kita na umalis ka na doon. Oh, hindi ka nakinig. Ayan tuloy ang nangyari sa'yo. Alam ko po na kasalanan ko naman kasi hindi ako nakinig sa inyo. Sorry po, Nay. Ano pa nga bang magagawa ko? Nangyari na, nandyan na yan. Basta obserbahan mo yung sarili mo, ha? Kasi kapag may nangyaring hindi maganda sa'yo, hindi nyo na ako mapipigilan pa. Susugurin ko talaga si kuya. Wala akong pakialam sa kaya niyang gawin kasi mali ang ginawa niya sa'yo, anak. Opo, Nay. Sige po. Obserbahan ko po ang sarili ko. Ay, kung bakit kasi kailangan pa mangyari to sa pamilya natin Gabahan sana sila ng langit sa ginawa nila sa'yo. Ay, Nay. Kumalma na po kayo. Ay, naku. Maiwan ko nga muna kayo dyan. Magsasaing muna ako nang makapaghapunan na tayo. Nak, masakit pa bang bukol mo? Hindi na po masyado, Tay. Nakatulong po tong yelo. Salamat po. Ay, sandali, Tay. Day off niyo po ba? Nabanggit niyo po kasi nung nakaraan na sa Makalawa pa po kayo uuwi. Nak, yun nga May nangyari sa trabaho ko ngayon lang. Ano po yun? Natanggal ako. Natanggal kayo? Bakit po? Nagbawas ng mga trabahador. May hina raw kasi kita ng perya. Wala nang may papasweldo sa amin. Tapos kasama ako sa mga naalis. Kasi nga di naman ako malakas sa may-ari. Puro kamag-anak na niya yung mga nandun Sino lang ba ako? Ganun po ba, Tay? Oo Pero huwag kang mag-alala. Sinabi ko sa nanay mo na bukas din maghahanap ako ng mapapasukan. Siyempre, kailangan pa rin natin kumain. Sasama po ako, Tay. Maghahanap din po ako ng bagong trabaho.
Wag na. Tingnan mo nga yung itsura mo. Saka baka pag narinig yan ng nanay mo, nako sigurado, tututol yun. Pero tay, gusto ko pong tumulong sa pamilya natin. Naiintindihan ko naman yun. Pero kami yung mga magulang. Ako yung tatay, kaya dapat ako yung nagpupursige. Pag-aaral mo ang atupagin mo, Nolan. Kasi pag nakapagtapos ka, magtatrabaho ka rin naman. Sulitin mo na lang yung mga panahon na hindi mo pa kailangang magbanat ng buto. Galit na galit po si nanay dahil sa ginawa sa akin ng tiyuhin ko. Kitang-kita ko po yung gigil niya at kagustuhang manapak ng tao pero pinigilan namin siya ni tatay. Kung sabagay, ako man na maging magulang ay hindi ko rin hahayaang mapahamak ang aking anak, lalo na kapag kamag-anak ko ang may kagagawan. Pinagalitan din ako ni nanay dahil hindi ako nakinig sa kanya na huwag nang mamasukan sa etika ng tiyuhin ko na naging dahilan pa para mapahamak ako. Pero hindi lang yon ang nangyari sa akin, ang dinamdam namin ng gabing yon, Papa Dudut. Matapos ngang sabihin ni tatay na wala na siyang trabaho sa peryahan at sa kabila ng lahat, ramdam ko na kahit kailan ay hindi nawala ng pag-asa ang mga magulang ko. Kinabukasan, naghanap po kaagad ng trabaho si tatay at nakapasok siya bilang construction worker. Papa Dudut, ibinigay ko po yung huling sweldo ko kay nanay na ginamit niya na pampuhunan para makapagtinda siya ng banana Q at kamote Q sa barangay namin. Napakasipag po ng nanay ko na maglako. Yun bang tipong umulan man o umaraw ay hindi siya napapagod dahil gusto niyang makatulong sa tatay namin. Kaya lang dahil sa sipag niya ay naabuso niya ang kanyang katawan. Yung dating ubo na iniinda niya ay lumala pa at nauwi sa pulmonya na huli na naming nalaman. Hindi na po yun naagapan na naging dahilan ng kanyang agarang pagkamatay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Namatay po si nanay bago ako magtapos sa high school at hindi na po niya ako nakitang umakyat sa entablado. Pangarap pa naman niya na mapanood akong tinatanggap ang diploma ko na simbolo ng aking pagsisikap sa pag-aaral na may kalakip na sakripisyo nila ni tatay. Nung una ayaw ko pong dumalo sa graduation ceremony ko kasi hindi ko nakikita yung dahilan kung bakit kailangan ko pang magtapos sa pag-aaral. 20 anyos na ako noon at naisip kong wala nang saysay ang lahat kasi wala na si nanay. Pero pinilit po ako ni tatay at sinabi niya sa akin na umakyat pa rin ako ng entablado at dumalo sa araw ng pagtatapos ko kahit na wala na si nanay doon para panoorin ako. Sigurado naman daw na pumapalakpak siya sa langit dahil sa tagumpay ko. Kaya pumunta po ako noon sa graduation ceremony na habang nasa bulsa yung larawang kupas ni nanay. Para kahit na wala na siya ay alam kong kasama ko pa rin siya. Pagkatapos ng araw na yon ay muli po ako nawala ng direksyon sa buhay, Papa Dudut. Hindi ko na po nakikita yung sarili ko na tutuntong pa sa kolehiyo para ipagpatuloy ko ang pag-aaral ko. Gusto ko na lamang pong magtrabaho at kumita ng pera. Ewan ko pero sobrang baba po ng tingin ko sa sarili ko noon. Tapos ay wala na si nanay, wala na yung taong dahilan. Kaya nagsisikap akong makapagtapos ng pag-aaral. Ang sabi nila magbabago po ang lahat pag namatayan ka ng magulang. Na araw-araw dadalhin mo sa puso mo yung kakulangan na kasama nila noong inihatid sila sa kanilang huling hantungan. Tapos ay kasama po nilang inilibing sa hukay yung bahaging yon ng puso na kahit kailan ay hinding-hindi na mapupunan pa ng kahit na ano pang maaaring maging dahilan para mabuo ito. Pero may dahilan kung bakit dalawa ang magulang natin. At nang mapasin nga po ni tatay ang taglay kong kalungkutan na mga panahon na yon ay agad niya akong kinausap ng masinsinan, Papa Dudut.
Anong ginagawa mo rito sa labas? Nagpapahangin lang po, Tay. Ganun ba? Paupo nga ako dyan sa tabi mo. Hali po kayo rito, Tay. Kasya pa naman po tayo dito sa bangko. Kumain na po ba kayo? Oo, tapos na. Ikaw ba? Wala po akong gana. Nak, wag mo sanang mamasamain pero napapansin ko na di ka nagkakakain itong mga nakaraan. Baka magkasakit ka na niyan. Minsan naiisip ko po na gusto ko na lang magkasakit para pag namatay ako, makakasama ko na po si nanay. Ano ba yung pinagsasasabi mo? Sorry po, Tay. Hindi ko lang po mapigilan yung emosyon ko. Alam ko na nalulungkot ka sa pagkamatay ng nanay mo. Pero wag mo namang hilingin na sumunod na agad sa kanya, nak. Paano na lang kami ng mga kapatid mo? Pero namimiss ko na po si nanay. Gusto ko na po siyang makita, Tay. Hindi po ako sanay na wala siya ng matagal. Ako rin. Namimiss ko na rin ang nanay niyo. Pero hindi na siya babalik kahit na ano pang gawin natin. Kung bakit kasi kailangan niya pang mamatay. Hindi ko alam yung sagot sa tanong mo. Diyos lang ang nakakaalam. Siya yung may hawak ng buhay nating mga tao. Hindi po ba ako narinig ng Diyos nung nagdasal ako? Kasi kung narinig niya, bakit hindi po niya pinagaling si nanay? Bakit po niya kinuha si nanay sa atin? Galit po ako sa Diyos, Tay. Nolan, huwag mong sabihin yan. Kung naririnig ka ng nanay mo ngayon, siguradong hindi matutuwa yun. Hindi po ba kayo nalulungkot? Kasi sa nakikita ko, parang hindi naman po kayo apektado sa pagkamatay ni nanay. Ay, apektado ako. Hindi lang ikaw. Apektado rin yung mga kapatid mo. Pero kung magpapadaig ako sa emosyon ko, paano na kayo? Kung alam mo lang na gabi-gabi, tinatanong ko rin ang Diyos sa mga panalangin ko kung bakit kailangang mawala sa atin ang nanay niyo ng ganun kaaga. Walang sandali na hindi ako umiiyak ng mahina at patago kapag naaalala ko siya. Pero lahat ng yun, hindi ko pinapahalata sa inyo kasi ayokong panghinaan kayo ng loob kapag nakita niyo akong natatalo ng nararamdaman ko. Tatay ako eh. Kailangan kong magpakatatag. Meron pa akong mga anak na dapat intindihin. Pasensya na po kayo, Tay. Masyado po ako naging makasarili. Hindi ko na naisip yung nararamdaman nyo. Pati na rin yung mararamdaman ng mga kapatid ko. Ganun talaga pag nasasaktan ng tao. May mga bagay silang nasasabi pero di naman nila sinasadya. Alam ko na hindi mo ugaling magbitiw ng ganung mga salita basta-basta. Kaya ayos lang yun, nak. Pero kasi ngayong wala na po si nanay. Hindi ko na po alam kung paano umusad, Tay. Anong ibig mong sabihin? Para po kasing huminto yung mundo ko. Hindi ko na po alam kung anong susunod kong gagawin. Anong di mo alam? Posible ba yun? Alam mo, Nolan, yung pangarap sa'yo ng nanay mo, hindi ba? Gusto niyang makapagtapos ka ng pag-aaral. Ngayon na nakagraduate ka na sa high school, yung pagkokolehiyo ang atupagin mo. Pero wala na pong saysay kung magtatapos pa ako ng pag-aaral. Wala na rin naman si nanay. Paano pa ako gaganaan pumasok sa eskwelahan kung wala na yung rason ko para magpatuloy? Gawin mong rason yung sarili mo. Tandaan mo na pangarap ng nanay mong makita kang makapagtapos. At kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral mo, lalawak ang kaalaman mo at magkakaroon ka ng mas marami at magagandang oportunidad sa buhay. Natatandaan mo pa ba yung lagi naming sinasabi ng nanay mo tungkol sa pag-aaral ninyong magkakapatid? Opo naman, Tay. Lagi niyong sinasabi sa amin na edukasyon lang ang kaya niyong ipamana sa amin ng mga kapatid ko. Yan ang isaisip mo, Nolan. Hindi naman yan sasabihin sa inyo kung di namin kayo nakikitaan ng dedikasyon at potensyal sa pag-aaral. Ikaw, pati yung mga kapatid mo. Lagi kayong may karangalan kada pagtatapos ng klase. Kasi matatalino kayo, masisipag at may mga pangarap sa buhay. Di ba, sabi mo gusto mong maging negosyante? O magtrabaho sa malaking kumpanya? Gawin mo yun, mag-aral ka. Kumuha ka ng kursong may kinalaman doon para matupad mo yung pangarap mo.
Kung kinakailangan kong doblein yung sikap at sipag para mapagtapos ka, gagawin ko. Handa akong gawing araw ang gabi para sa inyong magkakapatid. Tay, hindi niyo po kailangan solohin lahat kasi tutulungan ko po kayo. Mag-working student po ako. Ngayon na wala na si nanay, mas magpupursigi po ako na pagsabayin ng pag-aaral at pagtatrabaho. Pangako po, Tay. Magtatapos po ako ng kolehiyo. Tutuparin ko po lahat ng mga pangarap niyo para sa akin. Tulad nga ng sinabi ko ay may dahilan kung bakit dalawa ang magulang natin. Yon ay upang alalayan tayo at gabayan ang isa sa kanila pag nawala ang isa. Alam ko po na hindi lang ako yung nagdurusa at nalulungkot sa pamilya namin dahil namatay si nanay. Nagluluksa din po si tatay at ang mga kapatid ko at dahil gusto kong kimkimin ang lungkot ko ng mga panahon na yon ay nakalimutan ko po na pwede silang maapektuhan sa mga kinikilos ko. Mabuti na lamang at nandyan po si tatay at aaminin ko po na nabuhayan ako ng loob at naliwanagan ang aking isipan noong kinausap niya ako. At mas nagningas yung pagnanasa ko na makapagtapos sa kolehiyo bilang katuparan sa hiling noon ng nanay ko. Kumuha po ako ng kursong may kinalaman sa business, Papa Dudut. Nakapagtapos po ako at proud kong dinala sa puntod ni nanay ang diploma ko. Tapos nagsimula na ako maghanap ng trabaho at nakapasok naman ako sa isang pribadong kumpanya na masasabi kong maayos ang pasweldo. Nagsikap po ako para umangat sa karera ko at nagbunga naman yon nang ma-promote ako. Hindi na lamang ako kumikita ng sapat kundi sobra pa para sa pangangailangan namin. Pinagretiro ko na po sa pagtatrabaho sa construction si tatay at pinatunayan na lamang or pinatayuan siya ng maliit na tindahan. Yung kita naman noon ay nasabing tindahan ay pantustos sa pag-aaral ng mga nakababata ko pang mga kapatid. Ako na po ang tumayong breadwinner ng pamilya namin hanggang sa nakapag-asawa ako, Papa Dudut. Doon ko na mas dinagdagan ang pagkakakitaan ko upang matustusan ang pangangailangan naming mag-asawa. Mabuti na lamang at wala pa kaming anak ng misis kong si Milet dahil bukod sa sinusulit namin yung panahon na kaming dalawa pa lamang ang magkasama ay pinag-iipunan pa namin yung pagdating ng aming anak. Isang gabi, mag-isa po akong umiinom sa sala ng apartment namin ni Milet. Tapos ay nakita niya ako at sinaluhan. Noong oras po na yon ay may napagkwentuhan kaming dalawa, Papa Dudut. Honey, umiinom ka? Pampantok lang, honey. Halika, upo ka rito sa tabi ko. Okay. Gusto mo ba? Hindi na. Nag-toothbrush na ako eh. Anong connect? Teka, huwag mo sabihing mapait. Kasi mapait naman talaga tong beer kahit hindi ka pa nagtutoothbrush. Alam ko, pero ayoko na kasi ulit mag-toothbrush kaya ayoko uminom. Sige na nga, sabi mo eh. Halika nga rito, yakapin kita. Namiss ko yung maganda kong asawa eh. Nakakakiliti naman yung bigote mo. Alam ko naman na gusto mo to. Sinabi ko bang hindi? Kumusta ka naman, honey? Ayos ka ba ron sa bago mong pinapasukan? Wala ba nangaaway sa'yo ron? Tulad nung masungit mong bisor sa dati mong trabaho? Wala. Mababait mga tao ron. Yung mga boss ko, good leadership yung pinopromote. Sobrang healthy ng working environment doon. Dati akala ko imposible yung ganun sa isang corporate setting. Pwede naman pala. Mabuti na lang talaga umalis ka ron sa dati mo. Masaya ako kasi maganda yung karanasan mo dun sa bago mong trabaho. Hindi naman ako makakaalis doon kung di dahil sa'yo. Dahil sa akin? Anong ginawa ko? Sinuportahan mo kasi ako. Pinush mo ko para makalipat. Nung una natatakot ako kasi baka wala na akong mapasukang ibang trabaho kapag umalis ako dun sa dati. Pero sabi mo nga, huwag akong mawalan ng pag-asa kasi magaling ako. Honey, magaling ka naman talaga. At susuportahan kita hanggang dulo. Minsan kasi wala ka lang bilib sa sarili mo eh. Salamat sa pagpapalakas ng loob ko ha. Wala yun.
Ikaw pa ba? Lakas mo sa akin. Aba, dapat lang na malakas ako sa'yo, no? Ikaw, kumusta ka? Pansin ko, ilang araw ka nang malungkot. Pwede kang magkwento sa akin, ha? Ay, namiss ko lang kasi si nanay. Gusto mo bang bisitahin natin bukas ang puntod niya? Sige. Honey, alam mo naman siguro na proud sa'yo si nanay mo, 'di ba? Kasi kahit wala ka na, tinupad mo yung pangako mo sa kanya na magtatapos ka ng pag-aaral. Tapos tignan mo ngayon, natutulungan mo yung pamilya mo. Sana nga proud sa akin si nanay. Hindi ko kasi mapigilang isipin na kung sakaling buhay pa siya ngayon, sana na ibibigay ko rin sa kanya yung mga bagay na hindi ko maibigay sa kanya noon. Kasi nga noong mga panahon na yon, wala pa akong maayos na trabaho. Hindi pa ako kumikita ng pera. Nakakapanghinaya nga kung tutuusin, pero nagawa mo naman na ibigay lahat ng kaya mo sa tatay mo, pati na sa mga kapatid mo. Kung nasan man ngayon si nanay, nakikita niya yung sakripisyo at pagsisikap mo. Palagay mo natutuwa siya sa akin. Oo naman, tuwang-tuwa siya sa'yo. Salamat, honey. Gumaan loob ko sa mga sinabi mo. Nakita ko sa'yo yung dedikasyon mo sa buhay. Yung pagsasakripisyo mo, pagpupursige at pagmamahal mo sa pamilya mo. Yun yung mga katangian mo na nagustuhan ko sa'yo. Yun lang talaga? Paano naman tong kagwapuhan ko? Kasama na yun, syempre. Lakas ko talaga sa'yo. Payakap nga ulit. Bango-bango ng misis ko, nakakagigil. Naku, nang bola ka pa. Sinasabi ko lang naman yung totoo. Naniniwala naman ako. O basta ha, huwag ka na masyadong mag-alala o malungkot. Masaya si nanay sa langit habang pinapanood kayo ni na tatay dito sa lupa. Masaya siya na naging anak ka niya kasi mabuting tao ka, Nolan. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Hindi man ako yung pinakamayamang tao sa mundo, ako naman po yung pinakamabiyaya. Sapagkat nagkaroon ako ng asawa sa katauhan ni Milet. Kung tutuusin ay hindi ko lang siya kapareha, kaibigan ko rin siya na pwede kong pagsabihan ng mga nararamdaman ko. Kaya naman labis po akong nagpapasalamat sa Diyos dahil pinagtagpo niya kami at ginawang mag-asawa. Wala na po akong mahihiling pa at puro pananabik na lamang ang namamayani sa aking dibdib para sa mga bukas na haharapin ko o nakasama siya. Papadudot, walang pinipiling edad yung paghahanap natin sa ating mga magulang, lalo na sa nanay natin. At kahit na ilang taon na ang lumipas nang namatay si nanay, ay may mga gabi pa rin na nagtatanong ako sa Diyos kung bakit hindi natin habang buhay kasama ang mga nanay natin. Wala po akong nakuhang sagot, pero alam ko sa puso ko na tama sina tatay at Milet. Na hindi po matutuwa si nanay kung lagi-lagi akong magpapatalo sa kalungkutan. Araw-araw dala-dala ko sa puso ko yung pangungulila ko sa kanya, pero yun din po ang nagsisilbi kong sandata para maging masikap sa buhay at maging matatag. Natuparin yung ibang mga pangarap ko pa. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko. Sana po ay kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. Lagi po nating tatandaan, pahalagahan po natin ang ating mga magulang dahil marupok ang buhay. Sabihin natin sa kanila ng madalas na mahal natin sila kahit corning pakinggan. Huwag po nating hintayin na hindi na nila yon marinig at maramdaman pa. God bless po mga kabarangay, love stories and more power po sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Nolan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1